malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po mga minamahal, amen, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda na po, amen. At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba, ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen? At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, hello to the whole beloved Almeida family. Sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po. Sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen? Sa ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong beloved sister, ating vice, praise the Lord. Sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming and YouTube channel. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida, amen, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, amen, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, mga minamahal. Ating pong Friday overnight worship. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay naririto. Amen? Patuloy na pinagpapala. Amen? Binibigyan ng dakilang pribileyo. Amen? Ng kalayaan, tayo po'y makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Dito po sa aklat po ng awit, mga minamahal, 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? Ito po, mga minamahal, ay nakabubuti. Amen? Yung ating pong pagdalo. Amen? Na tayo po ay sama-sama sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Sinasabi ng banal na kasulatan, ito po ay nakakabuti at nakaliligaya. Amen? Ang ating dakilang Diyos nagagalak po, mga minamahal. Amen? Na tayo po ay laging nagkakaisa. Amen? Sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa pagpupuri sa Kanya, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, amen? Dito nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito pa lamang sa lupa, tayo na po ay tinuturoang magpuri ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat sa langit, mga minamahal, amen? Sa langit po, laging nagpupuri doon, mga minamahal. Amen? Walang tigil sa pagpupuri po sa langit po, mga minamahal. Amen? Kaya dito pa lamang sa lupa, kailangan natin pong matutong magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At sa pagpupuri, mga minamahal, meron pong kapangyarihan. Amen? Sapagkat dito po nalulugod ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Na kapag yung ating pagpupuri nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal, ang kanyang matamis at banal na presensya, kanyang ibinubuhos sa ating kalagitnaan. Kaya't ito po, sabi po, mga minamahal, nakabubuti at nakaliligaya, mga minamahal. Amen? Kapag naramdaman po natin ang matamis at banal na presensya ng ating pong dakilang Diyos. Amen? Galak na galak po yung ating pong mga puso. Yung ating mga suliranin, yung ating pong mga karamdaman, mga minamahal. Amen? Inaalis po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yung ating pong mga kalungkutan. Amen? Yung ating pong mga negatibong pag-iisip, nililinis po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat sa pagpupuri, may tagumpay ang bawat Kristiyano, mga minamahal. Amen? Kaya't huwag baliwalain po ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Mas mainam po sa mga tunay na anak ng Diyos na talagang maaga po
sa pagdalo sa gawain po ng ating pong pinakamamalapayang Jesus, upang makasama pa po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Alalahanin po natin, mga minamahal. Amen? Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Laging tinuturo sa bawat isa sa atin ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mas maraming oras sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mas maraming pagpapala, mga minamahal. Amen? At may kapangyarihan. Ito po ay sandata ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kapag ang mga tunay na anak ng Diyos, laging nagpupuri, hindi lamang sa pananambahan, maging sa tahanan, mga minamahal. Amen? Malayo ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Malayo ang kaaway sa mga tunay na anak ng Diyos. Hindi makakilos, amen, ang mga kaaway. Amen? Ang mga kaaway, amen, yung mga karamdaman, yung mga problema, mga minamahal, yung mga kaguluhan, mga minamahal. Amen? Yan ang kaaway ng mga tunay na anak ng Diyos. Kapag laging nagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, hindi yan makalalapit, mga minamahal. Milya-milya ang layo niyan, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po ay magpuri, mga minamahal. Amen? Bagamat tayo po ay pagod sa ating po mga maghapong trabaho, gawaing bahay, mga minamahal. Amen? Kailangan po nating magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yung pagod na ating nararamdaman kapag tayo ay nagpuri sa mahal na Panginoon. Amen? Papalitan po ng lakas, mga minamahal. Bibigyan muli tayo ng kalakasan ng ating pong dakilang Diyos. Amen? Kahit sa pagpupuri, narito na po lahat, mga minamahal. Amen? Kapag ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, anuman ang kanilang pangailangan, sa tuwing kapag nagpuri ang mga tunay na anak ng Diyos, ipinoprovide lahat, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Pupurihin natin ng buong lakas, amen? Palakpak ang ating mga kamay, tatalon po tayo, lulundag sa kagalakan, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago tayo magpuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Adalmeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, sa kalayaan, o malapayang Jesus. Hallelujah, na kami makapagpuri sa iyo, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, kami malulhating nakarating sa dakong ito. At kami pong lahat ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinalalangin po, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabayin pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po, umalapang Jesus, ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa testable leader, sa mga buhay na patotoo na ihahayag na yung pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo, umalapang Jesus, hallelujah, na mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay namin kasapong bahagit handog, susi ng pagpapala, malapay Jesus. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ang aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, parating mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. At pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoon Jesus. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong ipinagkakalawang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Joshua Villaruz. Amen. At habang ating pong hinihintay ating pong beloved kapatid
tayo po, mga minamahal, ay umawit ng isang malumanay na awitin. Amen. Praise the Lord. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You the miracle so great. There is no one like you. No one else. You are great. You the miracle so great. There is no one like you. No one else. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus.
dakila pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lupasin ngunit di kong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, inuspos ng pag-asa, tiyak at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay,
kami iyong kunin na, amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, nawang may gaganti ko. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, nawang may gaganti ko. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Just keep trusting my Lord as I walk alone. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Storm clouds darken the sky over the heavenly train. Just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay
kasabihan ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may, the sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. I live for there is Jesus day after day. I live for there is Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, this will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, this will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kaniyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inaasam mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana,
pangalan mo. Great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, joy of the whole earth is Mount Zion, the size of the north, city of the great King. Is Mount Zion, the size of the north, city of the great King. Oh, great is the Lord, is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the size of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the size of the north, the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the size of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the size of the north, the city of the great King. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be a servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be a servant of all. Learn to be a servant of all. Learn to be a servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be a servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be a servant of all. Learn to be a servant of all. Learn to be a servant of all. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Come let us worship and bow down, kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God. We
are the people of his pasture, and the sheep of his hand, just a sheep of his hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God. We are the people of his pasture, and the sheep of his hand, just a sheep of his hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of his pasture, the sheep of his hand, just a sheep of his hand. Praise the Lord, hallelujah. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. When there is Lord in the morning, will I direct my prayer to thee, and we look up. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Oh Lord, in the morning will I direct my prayer to thee, and we
again someday. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our prayer. It's so nice to look up high, look into the crazy sky, and want to know by and by. It's so nice to hear a song like to have one. It's so nice to love the world we're looking for. It's so nice to look up high, look into the crazy sky, and want to know by and by. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our prayer. It's so nice to look away and know He's going to stay. I know the Lord will come again someday. Oh yes, I know the Lord will come again someday. We counted all my blessings and I named them one by one. So many things I just can't count them all. He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's before. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than I thought or think and think. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Glory! I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than I thought or think and think. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day the love grows sweeter than it did the day before. Each me went down that only He could do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than I thought or think and think. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day the love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than I thought or think and think. In the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than I thought or think and think. And with the dawn of each new day, I just gotta say
Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises at His name. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises at His name. For His blessing, for His blessing, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises at His name. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises at His name. For His blessing, for His blessing, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises at His name. For His blessing, for His blessing, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises at His name. No, if Jesus is a man from Galilee, He made a lamb to walk again, and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the early shore and tried. Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega. He's the great I am, the truth, the way, His fullness lives in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Will cry, Jesus, my Lord and my God. Glory, hallelujah. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the early shore and cried, Jesus, my Lord and my God. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace, He will cry, Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, Prince of Peace, He will cry, Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the earthly shore and cried, Jesus, my Lord and my God. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Will cry, Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace, He will cry,
ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan ako pumaroon, hinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan iyong lumulutan, kung daigdig pa iyong tuntunan. Sa lawan at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, pumupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang hanggang ng papuring ako, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami, nagpupuri sa'yo. Taas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang handukan ng papuring ako, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan ako pumaroon, hinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan iyong lumulukan, kung daigdig man iyong tuntunan. Sa lawan at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang hangtuban ng papuring ako, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami, nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang handukan ng papuring ako, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Oh, Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. Lumulubos ang buhay ko, karamdaman pinag-ibig, kapayapaan at kasiyahan ay nakamdan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. Habang ako'y nabubuhay, pag-ibig kita. Habang ako ay may lakas, aabigan ka. Oh, mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. Binagong lubos ang buhay ko, karamdaman pinag-ibig, kapayapaan at kasiyahan ay nagdaan ko. Oh, mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. There is Jesus, you are so good to us.
there is Jesus. He was so good to us, there is Jesus. He was so good to us, you've been good. Good things His name. You brought me from, how you led me all the way. When I think of where could I be, I just got myself to say, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. Can praise His name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. Teach me a good place in everything. I give thanks unto Thy name. Oh, there is Jesus. You are so good to us, now there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. We praise His name. Oh, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. There is Jesus. You are so good to us, you've been good. We praise His name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. Teach me a good place in everything. I give thanks unto Thy name. Oh, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. What is your name? There is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You've been good. What is your name? Oh God, and all my heart, cry me and all my soul. See there be some wicked ways in me. Lead me the way, oh Lord. Lead me the way everlasting. Search me, oh God, and know my heart. Guide me and know my soul. If there be some wicked ways in me, lead me the way, oh Lord. Lead me the way, oh Lord. Lead me the way everlasting. Create in me a clean heart. Lord, and your Spirit create me. Create in me a clean heart. And your Spirit create me. Cast me not away from Thy presence, O Lord. Take not Thy Holy Spirit from me. Restore to me the dawn of Thy salvation, and in your eyes we will create me. Isang puso kapag ang sa akin ay lumayo. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isang puso kapag ang sa akin ay lumayo. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo ako aasin. Ang Espiritu mo na pag-ibig. Nagdalangin natin, Lord, ang iyong pagliligtas. Ibalik ka na kung igawin mo ka ba. Sa iyong harapan, huwag mo ako aasin. Espiritu
There's Jesus, my good Lord, wonderful. I shall sing as I've heard once recalled. Isn't there's Jesus, my good Lord, wonderful. Sabi ang kailapin mo sa akin, glory, upang ako iyong marinig. Pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito ay sabihin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo, hinarap ko man, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y anak na labis mo, minamahal. Kaya ang awit ko para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang kailapin mo sa glory, hallelujah, upang ako iyong marinig. Mahal mo, pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit Ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo, hinaramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo, minamahal. Kaya ang awit ko sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit Ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo, hinaramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Anak na labis mo, minamahal. Kaya ang awit ko ay sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw.
sa awit, ikaw siyang pag-ibig. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ka. Ako'y sarap umawi, tawiring magkalangit. Puso mo umiindak sa tuwa, sa buwan, sa galang ligaya. Pagkadumugtuma mo sa iyong inaawit, nagbubunyi-bati ang yan sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awit yung makalangit, ibang ligaya sa'yo, hindi kaya tumasa. Anumang uwiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masilang at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Ang masarap umawi ng wiring makalangit, puso mo umiingat sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkakadama mo sa iyong inaawit, nagbunyi-bati ang yan sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong tinig, hindi kaya tumasa. Anumang uwiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiiyak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo natigil, hindi kaya tumasa. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. O kami ang aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Pag iyong nalaman ay walang paglibat, kagabi ang inyong kaligtasan. Tayong lahat ay mayroong tutulungan, mahirap o mayaman, tumuhay kamatayan. Kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig ang ibig na inaawit sa langit. Lumapit ka sa Panginoon, O Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialam. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tumuhay kamatayon. Kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit. Panginoon, O Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialam. Tunay tayong lahat ay mayroong tutulungan, mahirap o mayaman, tumuhay kamatayan. Kaya kung iyong ibig,
Lord supreme to our eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord supreme to our eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord supreme to our eternity. The great I am, the way, the truth, the life, Lord. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again, wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Hallelujah! Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, within siya. May mabuti, mayayari, meron din pagpapalang. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisa, within siya. May mabuti, mayayari, meron din pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Let to be the service, let to be the service, let to be that service one more time. You didn't have to let me live, you didn't have to let me live. Let to be that service one more time. Let to be the service, let to be the service, let to be that service one more time. You didn't have to let me live, you didn't have to let me live. Let to be that service one more time. Oh, I'm glad that God and Joey, I'm glad God chose me. I'm chosen to work for the vineyard of the Lord. And now I'm just to give him my mind, I give to give him my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Glory, hallelujah, hallelujah. Oh, let to be the service, let to be the service, let to be that service one more time. You didn't have to let me live, you didn't have to let me live. Let to be that service one more time. Come on and shout from the mountain up, proclaim in the city streets. See it everywhere you go. Tell everybody, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Come on and shout from the mountain up,
proclaim the sign of God to the shepherds down below. Jesus came and went away, the song that we're in here. I mean to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountains, tell it around, proclaiming the city is free. See everywhere you go, tell everybody you meet, you're gonna shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming every time. Si Paris, may batay sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, at puso natin masaya, may batay sa langit, walang bayaan, piniyalan ni Jesus sa Kalbaryo. May batay sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may batay sa langit, walang bayaan, piniyalan ni Jesus sa Kalbaryo. May batay sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may batay sa langit, walang bayaan, piniyalan ni Jesus sa Kalbaryo. There is a bright new life, so exciting, and you can have this life if you decide to go. The Lord can feel that lonely, empty feeling, He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it, or try to comprehend it, how's and why. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something, can experience something that's right, can experience something that is marvelous. If you never there's a bright new life, it's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel the lonely and the feeling, He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it, or try to comprehend it, how's and why. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. Experience something that is wonderful, can experience something that is right, can experience something that is marvelous, if you need to take it to the body. Saints go marching in, when the saints go marching in, though they want to be in the number, when the saints go marching in, when the saints go marching in, glory, when the saints go marching in, all I want to be in the number, when the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, all I want to be in the number, go marching in. Hallelujah, anyhow, never let your problems get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow, glory, hallelujah, oh, hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow, oh, hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, oh, glory, glory, hallelujah. God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. God
do remember me. Oh, do remember me. Way beyond the blue. Oh, do remember me. Oh, do remember me. Oh, do remember me. Way beyond the blue. I've been holding glory that outshines the sun. I've been holding glory that outshines the sun. I've been holding glory that outshines the sun. Baby, you're the blue. Do remember me, oh, do remember me, oh, do remember me, baby, you're the blue. Do remember me, oh, do remember me, oh, do remember me, baby, you're the blue. There is power, wonderful power in the land of the land. There is power, wonderful power, the precious blood of the land. There is power, wonderful power in the land of the land. There is power, wonderful power, the precious blood of the land. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, glory, He is alive. Can put it all over. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can put it all over me. I can put it in my hands, I can put it in my mind, I can put it in my heart, I can put it all over. Oh, diba, Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, darama mo sa buong katawan. Oh, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, darama mo sa buong katawan. Darama mo sa kamay, darama mo sa isip, darama mo sa puso, darama mo sa buong katawan. What a mighty God we serve. Glory! What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. And praise the Lord. Glory! Let's clap and praise the Lord. Let us sing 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 and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Glory, hallelujah. Let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Let us shout, glory. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us jump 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 and praise the Lord. Jump and praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside, like it says, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Ah, Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over
inside, bubbling up inside is all over me. It's bubbling up inside, but Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside is all over me. It's bubbling up inside. And Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, my soul. And all that is in it. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, purihin ang ating nakiling Diyos at dito natatapos sa pag-awitan at ipag-aali ng makalangin awitin, joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo na maidarako sa kasunod pagpupuri natin, pag-awitan naman natin ng mga malumanin na awitin at habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ay muling manalangin upang muli tayong samahan at patubayan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa undalan ng beloved Pastor Wildis Almeida, maraming salamat sa pagpapalang pinagkalam sa amin sa gabi ito. Sama-sama ka namin papapurihan, malulhatin, masabat, mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat. Papakumbaba, lumalapit sa iyong paanan. Nagsusumama, nagsisisi sa kami na supungan sa lahat ng mga nagawa ng pagkakamli. Pagkulang, ito sa isip, salita, sagwa, patawarin kami. Hugasan kami ng iyong banal na dugo sumag sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin sa aming pag-awitan. Mga solemn songs, mga waluman na awitin na may ali para lamang sa iyo. Tanggapin mo ito. Aming kamapalugdan at gamitin mo. Malapin doon, instrumento, kasangkapan. Magsilbing na espiritu na pagkapala. Hindi mo ulan ng kabuluhan, pagdalo ng mga anak sa gabi ito, bagkus ipuspusin mo kami lahat, ipadama mo sa amin ang iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan na kailangan. At sa undalan ng aming beloved Pastor Wildis Almeida, aming nang nakin ng katugunan mo dalangin habang sama-sama na pinapalayas. Natin na sinasaway lahat, mademonyo ko na kayo madalang, dimontok, lumaskis sa kasod, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, pag-awitan natin ng mga solemn songs, tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother, Jinjin Aquino. Praise Him. Praise God, sa oras naman lang, dablisan ng kapatid, na beloved brother Joshua, Billy Rose, and praise God, sa oras naman minamahal, tayo may magpatuloy sa ating pagpupuri, praise God. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging mayawi para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo
sariyo sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging mayaman para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang karapatang may walang hanggan. Pag-ibig mo lang sa'yo sa araw-araw. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawihin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging mayaman para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo lagi sa'yo sa araw-araw. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awa para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang karapatang may walang hanggan. Pag-ibig mo lagi sa'yo sa araw-araw. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita.
nagtatapa sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya patuloy na lahat. Natulad na pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay paglaban. Hiya sa puso ko ang daming karumahan niya aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula sa bukatan ng langit. Mundo'y magunaw, maasa lagi, maging ang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ay aking pupurihin. Sa buong mundo aking aawinin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang lahat. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula sa bukat ng aking langit. Mundo'y magunaw, maasahan ka lagi, maging ang wakas nitong buhay. Sadyang kay buhay na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya patuloy na lahat. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay ng araw. Kaya sa puso ko damdamin, nadama niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula sa bigat ng aming langit. Mundo'y magunaw, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ay aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawinin. Dakila ang iyong karamatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, Diyos, tapat ka ng tunay,
magmula sa ugat ng aming lahi. Ako'y magunaw na maasa lagi, maging hanggang lupas nitong buhay. Dakil na kaos sa habang panahon, dadapan mo matibay ka sa tigang. Sa bawat bigat-bigat tagumpay man ay naroon, haluin ang nasa kung kailan hinahon. Pag-ibig mo ngalang sa'kin noon hanggang ngayon, dakilang dakilang ayos, dapat ka ng tulad, magmula sa ugat ng aming lahi. Ako'y magunaw na maasa lagi, maging hanggang wakas nitong kaibigan ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyahe niya'y patuloy na lahat. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko't damdamin, tatapatin niya at pupurihin. Dakilang ayos, dapat kang nagtulad, magmula sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw na maasa lagi, hinggang wakas nitong ang buhay ko. Hindi malaman kung saan ang tungo, sumasabay sa aros ng mundo. Ako'y kulong, di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay mo. Bawat kalungkutan, walang magbabago, pagkunan ng lahi at hanaman mo. Tabi ko ang naghihingan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman mo siyang isang pagkalan, sagot sa aking hanap. Punta sa aking ako, Jesus, kung wala ka,
ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, nagilam saan ang tugo. Naglayo sa langit ang buhay ko, di malaman kung saan tungo. Sumasabay sa agos ng mundo, ako'y gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawat kalugdan, walang pagbabago. Pagdurot ng langit na darama ko, kabiguan ang naging dahilan. Hanap ng liwanag, dahil lumang ang siyang pasamantalan, sagot sa aking hanap. Mula saan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, di alam saan ang tubo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, at di alam saan ang lumo. Di ko kailangan ang katayagan, kung ikaw naman sa piling ko mawawala. Basta naisip ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y halang. Hindi ko kailangan ang katayakan, kung ikaw naman sa piling ko ang mawawala. Basta naisip ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y lukhala. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsama mo, pag-ingatan mo, landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay, di ko matakbo, pag-ingatan mo. Ng aking buhay, isana'y di ko kaya mapaglabanan. Kaya't kailangan ko iyong gabayan sa aking paglaban.
Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo mo. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay hindi ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo mo. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo, oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo mo. Pag-ingatan mo, landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig? O Jesus, sa tulad kong mag-isa, di mo ako pinapabayaan. Di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo. Iyong ako sa'yo nagbabago. Pagmamahal mo walang mapagpag. Aking nadarama dahil ika'y binibigo ko. Gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan. Hanggang sa'yo haharian. Gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang iyong anak. Susumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo aking mahal. Sa araw-araw ko pabubuhay, ako'y lumaranghang sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumba, ikaw sa akin ang siyang lumarang. Buhay ko'y kulang ba ialay sa'yo, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mabilang at tatandaan. Ito ang nais mo at ako'y susunod sa'yo. Gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan. Hanggang sa'yo haharian. Gusto ko ang iyong anak,
Kalwalhatian mo aking matatag. Gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang iyong anak, iabot ko ang iyong mga kamay, at ako iyong kahalan. Hanggang sa iyong kaharian, gusto ko ang iyong anak, basta po ang iyong anak. Sumamo sa iyong pagduway na sa ating paglalakbay. Kalwalhatian mo aking matatag. Kalwalhatian mo aking matatag. Kalwalhatian mo aking matatag. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ko iyong mahalin. Lahat ng pagsama ko, O Jesus, sa'yo ito'y nakabit. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Maging mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labas mo minahal. Iyan ka na para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Sadyang may lapit ko sa akin upang ako iyong mahalin. Lahat ng pagsama ko, O Jesus, sa'yo ito'y nakarapit. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo ito ang tunay. Ako iyong anak na labas mo minahal. Awit ko para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Huwag kay sarap humawig, hawirin ang kalangit. Puso ko'y pintak sa luwa, sukla, ligaya. Pagka napagdama mo sa iyong inaay,
Nagbubunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa kaligaya. Mga wiring makalako, magligayang siyo'y hindi na hindi kayang lumasan. Na mga wiring magsalimutan ang buhay namin ay nagkurusan. Ngunit ngayon, pagmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo pintak sa ruwa, sa kaligaya. Mga wiring magalago, ibang ligayang siyo'y hindi kaya lumasan. Na mga wiring magsalimutan na buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, pagmula si Jesus makilala. Huwag ka ng mga bagong sikis na iyong kasama. Ingat niya ay lagi ang ibababa sa'yo. Mag sa pagsubok ay hindi kanya mapabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iusayos ng imalang. Walang bagay na di na kayang gawin para sa'yo. Di kayo magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanina papawisiho. Ngayon ang kaguluhan ay lagan sa ating paligid. Ang abay lumagdalo sa puso na siyang hatid. Ngunit di ka naman maragot kung ito ay mangyayari. Ito ay nagdalaman pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisayos ng imalang. Walang hindi na kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanina papawid sa'yo. Noon nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang maalala, walang gumagabay. Hirap at sulit aking tanda. Sinikap kong lutsin ko, di ko kurang. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbos ng pag-asa. Hirap, sulihan, dumating sa buhay. Jesus, ikaw, bibigay na sila. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa, iyong pinawi. Kaya't ang awit ko ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyak itong aking buhay. Hirap at sulit dumating sa buhay. Sisikaw ang nagpig ng kapal.
iyo. Higit ko ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Masasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan ko ng awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawin. Kaya't nangako halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Masasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Napakaburi mo sa akin, hindi ko maunawa lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iyan ko. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na sa aking paglalakad. Ngunit kailan may lagi ka pa, dakilang pasasalamat ang iyan ko. Daramang-daman na purihin ang Diyos, walang kasing dakilan. Pag-ibig mo, Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi na lamang pinaglan, lalo higit ang patutungan. Subalit nang nakilala kita na ang katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y masagaran ko. Dakilang pasasalamat ang iyang tunay. Dakilang pasasalamat ang iyang tunay. Nararamdaman, purihin ang Diyos, walang kasing dakilan. Pag-ibig mo, Diyos, para sa iyo aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyang Panginoon. Daramang-daman purihin ang Diyos, walang kasing dakilan. Pag-ibig mo, Diyos, o para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagdadala at di ko ito maihaya. Kung lamang ang tanging kagalakan, at ngayon ako'y nanumalawi, umawit ng pasasalamat sa aking Diyos na nagkapagpas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng kapal. Dakilang pasasalamat ang iyang Lord. Daramang-daman ang purihin ang Diyos, walang kasing dakilan. Ibig mo yun, para sa iyo ang aking awitin.
pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat ka, puri ikaw Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig ko Diyos, para sa iyo at aking hawid. Ang maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y na at di ko ito ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibig at pag-ibig ko rin naman. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat ang puri ikaw Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig ko Diyos, para sa iyo aking hawigin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat puri ikaw Diyos, dakilang pag-ibig ko Diyos, para sa iyo ang aking hawigin. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko, kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang puri, ngalan mo'y dakilain, walang sa'yong maihan. Awit ko iyong dinggin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisingla, habang siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang buhay, ang pangalan mo'y dakilang, wala na siyong maihahamon. Awit ko iyong dinggin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisingla, sa'yo'y langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisingla, habang sa'yo'y samba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko, kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang bubuhay, ang pangalan mo'y dakilain, wala na siyong maihahamon. Awit ko iyong dinggin, langit ang aking nadarama. Tuwing kapiling ang puso kong ito sumisingla, habang sa'yo'y langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisingla, habang sa'yo'y purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi ako sasawa sa pagpupuri, hindi ako mapapago.
Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Di ako sawa sa pagpupuri, di ako mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na gugulo, pinakain mga pinagpinalaran, nakakitang mga bulan, masamang espiritu, hinalaya sa haliya. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di ako sawa sa pagpupuri, di ako mapago. Tayong lahat ay inubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay, ibinis kami yung pinagpala, di naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di ako masawa sa pagpuri, di ako mapapago. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi ako masawa sa pagpupuri, di ako mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na gugulo, pinakain mga pinagpinalaran, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu, pinalaya. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Di ako sawa sa pagpuri, di ako mapapago. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Di ako masawa sa pagpupuri, di ako mapapago. Magagawa di ang lahat, halangan sa Panginoon. Isang bagay na di matagawa magsama, at kung tayo magsama-sama, iyong sinabi na pagay. Isang magandang ginamit sa buhay na walang magagawa. Ang lahat ng bahay alang-alang sa Panginoon. Isang bahay na di magagawa ng isa. At kung tayo magsama-sama, iyong sinabi na pagay. Isang magandang ginamit sa buhay na walang hanggan. Di ba, Diyos ay buhay. Di ba, Diyos ay buhay. Di ba, Diyos ay nagdarabang sa mukha. Di ba, Diyos ay buhay. Di ba, Diyos ay buhay. Di ba, Diyos ay nagdarabang sa mukha. Nagdarabang sa kamay, nagdarabang sa isip, nagdarabang sa puso, nagdarabang sa mukha naman. Di ba, Diyos ay buhay. Diyos ay buhay. Di ba, Diyos ay buhay, nagdarabang sa mukha naman. Diyos ay buhay. Di ba, Diyos ay buhay. Di ba, Diyos ay nagdarabang sa mukha naman. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Magmula ng kagabi
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's all over me, oh, bumping and sounding, bumping and sounding. He's all over me, oh, bumping and sounding. Jesus, bumping and sounding. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. The Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, iyong buhay na palakpak, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay na talagang tayong muli mga minamahal ay muling pinagpalas sa gabing ito na tayo ay talagang kinahabagan ng ating dakilang Diyos at upang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ating siyang purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Praise the Lord, hallelujah. At welcome pong muli sa ating Friday overnight worship. Mga minamahal, purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At aking pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating beloved Evangelist Pastor, where is Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid sa ating beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, at sa ating mga masugid na taga-subaybay sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, sa mga dako kayo ng Mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kayo lamang po ay manatili dyan. At sa gabing ito, tayo ay talagang makapakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At sa ating buhay, mga minamahal, talagang isa na ng mga privilege sa bawat isa sa atin na sa gabing ito ay tayo nagsama-sama. Amen. Praise the Lord. Na
talagang sa ating buhay na bagamat tayong lahat ay talagang pagod sa maghapong trabaho, sa mga pumasok sa eskwelahan, sa office, at talagang tayo ay talagang nandito na talagang sama-sama na tinipon tayo ng ating dakilang Diyos na talagang ating siyang pasalamatan sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito talagang tayo lamang mga minamahal ay talagang manatiling gising mga minamahal at yung ating pagpupuyo at mga minamahal ay talagang may kasamang sacrifice na worship with sacrifice. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang sa gabing ito muli tayo ay talagang magkapakinig ng mga buhay at mga pinagpalang patutuo ng ating mga beloved kapatid na talagang ito ay bago na talagang ang mga patutong ito ay siyang magbigay kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord na kung sa ating buhay, kung tayo ay dumadaan sa iba't ibang pagsubok sa ating buhay, mayroon tayong mga talagang problems na pinagdadaanan sa ating buhay, wala tayong kapayapaan pag ating napakinggan ang pinagpalang patutuo ng ating mga beloved kapatid, talagang ito ay magbigay kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi po dito mga minamahal sa aklat ng Hebrews chapter 13 verse 15, by Him therefore let us offer the sacrifice of praise to God continually, that is the fruit of our lips, giving thanks to His name. Sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid baga ay ng bunga ng mga labi na nagpapahayag ng Kanyang pangalan. Praise the Lord! Hallelujah! Nang sabi mga minamahal na tayo maghandog ng hain ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos at ang ating pasasalamat ay isa yan sa paghahandog ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos na talagang ating ipahayag ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At sa gabing ito ating pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang kapatid na magpapasalamat sa gabing ito mga minamahal. Ating pinaghahanda po ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Brother Romel Morante, beloved Sister Jemima Benitez, beloved Brother June Sabangan, beloved Sister Jeline Armas, beloved Brother John Carlo Rosario, Sister Daisy Tamundong, beloved Brother Mario Fernandez, beloved Sister Junelyn Milan, beloved Brother Joshua Villarus, beloved Sister Rosita Soriano, beloved Brother John Aquino, beloved Sister Prissy Benitez, beloved Brother P.D. Castillo, and beloved Sister Christine Cualquera, beloved Brother Pedro Rosario, and beloved Sister Hannah Villarus, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, beloved Sister Elena Pibinito, and beloved Sister Mirasol
De Vera. Praise the Lord. Hallelujah. Sila mga minamahal, ang pinagpala magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating mainam na pakinggan ang kanilang pinagpalang buhay na patotoo mga minamahal at talagang maging tayo ay attentive. Amen. Praise the Lord. At ating formal ng buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag. At sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglululahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Lobing Hallelujah. paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Almeda. At di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati rin po ako sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo mga minamahal, papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po isa rin po akong kinahabagan, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil ako po isang napabilang sa gawain ito po mga minamahal. Dati po, di rin ako naniniwala sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Napakahirap ko pong akayin po mga minamahal. Napakatigas ang aking puso po mga minamahal. Ginamit pong aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. At tunay nga po mga minamahal, dati po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Isang pansamantalang kagalingan lamang po ang natamo niya po mga minamahal. Subalit tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Naalala ko po yung kapatiran na nag-share po sa akin po mga minamahal. Sabi ko po mga minamahal, ba't hindi ko po subukan at wala namang mawawala sa akin. Tunay nga na sinubukan ko po sumama sa kanila. Sa dako po ng Marikina pa po ang banalagawain po mga minamahal. Tunay nga na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na sa kanyang mga patotoo po mga minamahal sa akin po. Tunay nga dito po mga minamahal, narinig ko po yung mga patotoong yan na talaga nga po mga minamahal na kamangha-mangha po. Sapagkat ang cancer po nga dito ay pinagagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Maging ang ketong nga po mga minamahal, napudpud na po ang daliri niya po mga minamahal, isang nagpatotoo po mga minamahal. Tunay nga na dito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, nagkaroon ako ng pananampalataya sa mga napakinggan ko pong mga patotoo po mga minamahal. Alam niyo, pagkatapos ng banal na gawain, ako po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagdalo po, mga minamahal, wala pa pong isang buwan sa aking pagdalo. Tunay nga na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa pangunat panalangin po ng ating malapastor, Weldes Almeda, yung karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ako rin po mga minamahal, dati po mahina rin pong aking baga po mga minamahal. Ngunit sa patuloy ko pong pagdalo po sa banalagawain ito po mga minamahal, ako rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Ganyan din po mga minamahal, pinasalamatan ko rin pong ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga himala rin po mga minamahal dahil taon 2004 po mga minamahal nung ako pinakunan po mga minamahal. Tunay nga mga minamahal na nag-bleeding po ako ng halos 1 linggo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay Diyos na buhay po mga minamahal sapagkat
Bagamat nandun po mga minamahal na sa aking pagbibleeding po mga minamahal, talagang nangihina na po ako mga minamahal na yung pitos po mga minamahal ay nandito po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Ngunit nandyan po ang aking pananampalataya, pagsisisi, at pagiging ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga pagkukulang at pagkasala po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat hindi na po ako nagpunta sa hospital po, hindi na po ako nagparas pa. Ang ginawa ko lamang po mga minamahal, nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nagtiwala na ng palataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dumalo po sa panalagawain. Alam niyo mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise God. Nito lamang po mga minamahal na nakaraan po na Martes po mga minamahal. Bago po ako manalangin po mga minamahal, umaga na yun po mga minamahal. Ansan po mga minamahal, bago po ako lumuhod po mga minamahal, alasing ko po ng umaga na po mga minamahal para magpuri po mga minamahal. Bigla pong sumakit ang likod at dibdib ko po mga minamahal na halos hindi na po ako makahinga po mga minamahal na ansan po mga minamahal na halos hindi na po ako makapagpuri po. Alam niyo mga minamahal, wala po akong ginawa kung hindi dumalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at humingi ng habag at kapatawaran po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil yung Martes na yun po mga minamahal, Bible study po, dyan po sa Barangay Tubag po mga minamahal, sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ako ng habag sa mahal na Panginoon dahil sabi ko kung nais mo mahal na Panginoon na mag-start na ako ngayon, sabi ko po mga minamahal dahil Martes naman, naggalay po ako ng ayuno po, bagamat 2 meals lamang po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nung pagkatapos ko po na magpuri po mga minamahal, ansyan na nilihans ko po yung aking sarili po mga minamahal. At sa panalangin po ng ating mahal Pastor Wilder Dalmeda po mga minamahal, yung pong nararamdaman kong sakit na aking dibdib po at sa kalikod po mga minamahal, medyo gumaan po ang aking pakiramdam po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, doon, yung araw na yun po mga minamahal, talagang nansan po mga minamahal, grabe po talaga ang gawa ng kaaway po mga minamahal. Tunay nga talaga nga na yung bandang tanghali na po mga minamahal, talagang ansan na naman na sumakit na naman po yung aking dibdib at sa kalikod po mga minamahal kapag ka meron po akong inaabot po mga minamahal, sumasama po yan, halos hindi na po ako makahinga ulit po mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon Hesus, kahabagan mo ako, mahal na Panginoon, sapagkat Bible study ngayon, sabi ko po mga minamahal. Mahal na Panginoon Hesus, sabi ko, itutuloy ko naman to, sabi ko, pagalingin mo ako, mahal na Panginoon, upang makapagpuri ako ng maayos, sabi ko po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoon Hesus sapagkat ansan po mga minamahal na unti-unti po akong pinagagaling ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the God. Lord, hallelujah. At hallelujah, praise God. Bagamat ansan po mga minamahal na talagang grabe po talaga nagawa ng kaaway po mami na mahal. Ngunit hindi po ako nagpahadlang. Hallelujah, praise God. Tunay nga na, sabi ko, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kung ano man ang aking mga pagkukulang, sabi ko, patawarin niyo po ako, mahal na Panginoon Hesus. Sabi ko po, alam niyo po, nung pagkatapos na po ng gawain na ng Bible study po mga minamahal, nung altar call na po mga minamahal, na magpapaawit na po mga minamahal, grabe pong bumuhos po ang banal na presensya ng Malaban Hesus. Amen, At alam praise niyo the mga Lord. minamahal, doon ko po talaga naramdaman yung
grabe pong lumuwag talaga. Instant po yung sakit ng likod ko at saka dibdib ko po na naninikip yung aking panghinga po, mga minamahal. Halos hindi po ako makahinga po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yung hapon na yun po, mga minamahal. Ako po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat tunay nga po, mga minamahal, kasi naranasan ko na rin po ito na talagang halos hindi po ako makahinga. Ansan po, mga minamahal, na sumasabay yung sa likod ko po, mga minamahal. Ngunit sa mga pagkakataon na yun po, mga minamahal, tunay nga napakabait ng mga Panginoon hanggang sa kinabukasan po, mga minamahal, na Miraculous na yun po, mga minamahal. Talagang nag-alay na naman po ako ng ayuno po, nag-2 minutes na naman po ako ng miraculous na yun. Alam niyo po, salamat sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat hindi ko na po yun naramdaman talagang ako po talaga ipinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga biyaya at pagpapala niya po. At nandiyan din po na pinasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na hanggang sa mga oras na po ito, ako po'y kinahabagan na magamit bilang mga awit sa kanyang banal na basan. Kaya pinasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Nida Bakuyag. Tunay mga minamahal na talagang buhay at makapangyarihan ang ating dakilang Diyos na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay talagang napakabait, mga minamahal. Amen. Na talagang sa kabila ng naramdaman na talagang masakit ang likod ng ating beloved kapatid na talagang doon sa Bible study talagang ipinakita ng ating dakilang Diyos na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Na kahit na Bible study lamang yun, talagang ang ating dakilang Diyos ay patuloy na kumikilos. Amen. Dahil doon sa Bible study, mga minamahal, na nilalanglang lang ang Bible study, ngunit ang ating dakilang Diyos ay talagang kumikilos. Amen. Dahil doon sa Bible study, maraming pinagaling doon, mga minamahal, na may sintomas ng COVID-19. Talagang siya ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Mayroon din tayong kapatid na talagang patuloy na dumadalo sa ating Bible study at talagang siya ay talagang pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Talagang totoo talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran, na talagang sa gawain ng ating dakilang Diyos, talagang siya ay patuloy na kumikilos dahil ang sabi nga na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. Talagang kahit anong karamdaman, ito ay pinapagaling ng ating dakilang Diyos, ang beloved anak ng ating beloved kapatid, na yung karamdaman na ito ay galis, na talagang pinuntahan ang mga espesyalista na manggagamot. Ngunit ito ay talagang hindi napagaling ng mga manggagamot. Ngunit nung time na talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos, yung karamdaman ng kanyang beloved anak, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Atin pang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talagang ang ating dakilang Diyos ang talagang nagpapagaling, mga minamahal. Alam natin na ang mga manggagamot ay talagang sila din po ay pinagpala, na talagang sila ay ginamit ng ating dakilang Diyos, ngunit limitado
yung kanilang kaalaman na talagang ang talagang magpapagaling sa ating mga karamdaman ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na ang mga doktor, kung may mga karamdaman tayo sa loob ng ating katawan, hindi nila ito yung matatanggal. Halimbawa, mayroon tayong karamdaman sa loob ng ating katawan, hindi nila ito talagang tuluyang mapapagaling. Na kung ating ihalimbawa sa mga mekaniko, na ang mga mekaniko ay kanilang binabaklas ang makina, mga minamahal, at kung may diferensya, yan po ay kanilang pinapalitan, at ito ay talagang babalik muli sa dati, at ito ay talagang maayos. Ngunit sa ating buhay bilang Kristiyano, talagang wala tayong ibang aasahan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating dakilang Diyos lamang po tayo magtitiwala. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo po ay magpatuloy pong muli sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan at binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante, at sundan po siya ng ating beloved sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy A. Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Unang-una po na ako po ay isa sa mga kinabagan po ng mahal na Panginoon na makakilala po dito po sa ministry pong ito. Ako po ay nagpapasalamat po mula nung ako po ay makakilala po, ay nagkaroon po ako ng mga pagbabago po sa aking buhay, na dati-dati ang aking mga panalita noon ay ako po ay nakapagmumura at nakapagsisinungaling din ako noon nung wala pa po ako dito, at ako rin din po ay nakakasagot din po sa aking mga sumasagot-sagot din po ako sa aking mga magulang ko po, na hindi namumura ko din po sila noon, at napakagulo din po ng aking buhay noon sa aming pag-asawa, sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay palagi po kaming talagang nag-aaway, at minsan po ay dumadating din po sa punto na napagbubuhatan ko po siya ng aking makamay. Ngunit, nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Hesus, dito po sa ministry pong ito, yung aking magawa ko pong iyon po ay inalis po ng mahal na Panginoon sa akin. Ako po ay binago po sa aking mga gawa ko pong iyon. Amen. Praise Kaya the ito po Lord. ay ipinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus, dahil ako po ay nagkaroon po ng takot sa mga paggawa ng mga hindi kaaya-aya.
Kaya lubos ko pong pinapasalamat sa mahal na Panginoon na ako po ay binago niya po sa mga gawa ko pong iyon. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na sa mga pagpapala na ipinagkaloob po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung isang gabi po ay nakita ko, ako po ay nag-aalala na po sa aming kakainin po dahil yung bigas po namin ay talagang kunti na lamang po. Halos ang tingnan ko po ay pang 2 saingan lamang po, ngunit ang aking naisip nung ako po ay bago-bago lamang po na ang ginawa ko po noon nung ako po ay pinagpala ng mahal na Panginoon, nung ako po ay nangangailangan ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa, ay yun din po ang aking ginawa noon. Ang ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri po sa mahal na Panginoong Hesus. At ako po ay nagising ng madaling araw at kahit ako po ay antok na antok, pinilit ko pong nagpuri sa mahal na Panginoon at ipinanalangin ko po ang aming kakainin po sa kakainin po namin dahil yung bigas po namin ay talagang pang 2 saingan lang po yun. Alam niyo po mga minamahal, yung panalangin ko pong iyon, kinaumagahan po may dumating na trabaho po sa akin. Kaya ako po ay nakabili po ng bigas na aming kakainin. Nakabili po ako ng 25 kilos. Praise the Lord, Kaya hallelujah. ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon. Tinugon niya po yung aking panalangin ko pong iyon. Ang ginawa ko na lamang po ay nagpuri at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Amen and amen po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante na talagang tunay mga minamahal na talagang God will provide. Amen. Ang ating dakilang Diyos ang magpo-provide sa ating pangangailangan dahil totoo ang salita, ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Na pag ating sinunod ang kanyang kalooban at talagang ating inuna ang kanyang kaharian ay talagang yung ating mga prayer ay talagang tutugunin ng ating dakilang Diyos. Amen. Ilagay lang natin sa ating mga puso na tayo lamang ay talagang manatili, magpatuloy sa ating pananampalataya at diyan natin makikita kung gaano katotoo, diyan natin makikita na talagang ang ating dakilang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay patuloy na makinig sa buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jemima Benitez at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po Praise the lamang. Lord. Amen. Nagpapaabot po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral nating beloved Assistant Pastor Dines Almeda. Buwabati din po ako sa kanilang Almeda children.
Nagpapabot din po ako ng pagbati sa lahat po na ating pong kapiling na beloved elders at workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po datihan, maging sa ating live webcast viewers, isa pong mapagpalang gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na muli ko pong mapasalamatan ang lahat ng mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Andiyan nga po mga minamahal na lubos ko po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus sa gabay at patnubay po sa akin pong pag-aaral, sa karunungan, kaalaman na Kanya pong ipinagkaloob po sa akin. Nandiyan nga po mga minamahal na sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus nung nakaraang Merkulas po, andyan na nagkaroon po kami ng recognition po sa school. Andyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus ang mga bagay po na Kanya pong ipinagkaloob po sa akin na tunay po na sobrang mapagpalang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan. Andyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus sa pagpo-provide po ng aking po pangangailangan sa pag-aaral. Tunay na hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin pong maalala nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na may karamdaman po akong asthma na mula po sanggol po ako hanggang high school po ako. Andyan ang pagpapahirap po sa akin na aking pong karamdaman na yan. Andyan po ang madalas po na pagliban ko po sa klase dahil nga po sa sakit ko po na asthma. Andyan na dahil lagi po akong inaatake, mayroon po gamit po na sarili ko pong nebulizer, mga minamahal. Andyan po sa aking pong murang edad talagang yan ang pagpapahirap sa akin, kaya kami po na aking pong beloved mama, andyan naghahanap po kami ng kagalingan, mga minamahal. Andyan na kumukonsulta po kami sa mga doktor, mga espesyalista sa aming karamdaman. Andyan na lahat po ng nire-reseta po nila, sinasabi talagang iniinom at ginagawa ko po yan, mga minamahal. Andyan na bagamat gagaling po ako, mami, na mahal, ngunit sa susunod na naman po na araw o susunod na mga linggo, andyan na babalik na naman po siya. Paulit-ulit po na gano'n ang aking buhay, mami, na mahal. Ngunit nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nakilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Andyan na sumama po ako sa aking pong mga magulang sa pagdalo. Andyan na sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, nakakapakinig po ako ng mga patotoo, ng mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan na aking pong nalaman na meron po palang Diyos na pwede pong magpagaling na aking karamdaman. Nandiyan na sinubukan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpatuloy po sa pagdalo. Nandiyan na tinanggap ko din po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa una dalangin na ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almeda, sa aking pong pagdalo, talagang hindi ko na po namalayan na yung karamdaman ko po palang asma. Ito po'y lubusan na po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, amen. Talagang mula noon hanggang sa mga oras na to, hindi na po ulit siya naumatake. Talagang hindi ko na po ulit yan naramdaman. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat araw ng aking buhay. Andiyan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, laging gumagabay at pumapatnubay, lagi pinuprovide ang aming pang-araw-araw na pangangailangan, ng pag-iingat ng mahal na Panginoon Jesus, talagang laging nandyan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat po hindi po karapat-dapat, andyan sa dakilang kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hindi po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati, dahil sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Jemima Benitez na talagang ang ating Diyos, mga minamahal, ay talagang napakabuti. Amen. Praise the Lord. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang
yung kanyang karamdaman. Amen. Na talagang siya ay nahirapan sa sakit na yan. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil yung ating narinig na talagang sinubukan niyang dumalo dito mga minamahal at doon mga minamahal na talagang nung nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, ang karamdaman ng ating beloved kapatid talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal ay talagang totoo at talagang buhay. Tingnan natin yung ginawa niyang nung una. Yung sabi niya, sinubukan lamang niya. Alam niyo mga minamahal sa ating buhay, sa ating mga kapwa Pilipino mga minamahal, dito sa ating banal na gawain na talagang hindi sila naniniwala. Talagang may alinlangan pa sila sa kanilang buhay kahit na ano yung gawin mo, ang gawin natin na encouragement na sila ay dumalo dahil sila ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos sa kanilang mga karamdaman. Ayaw pa nilang lumapit. Amen. Kahit na nandyan na talagang bedridden na, nakahiga na mga minamahal, matagal ng panahon na may karamdaman, o kaya yung iba naman, kahit na napuputol na yung kanilang daliri, sa kamay, sa paa, dahil sa karamdaman na diabetes, ayaw pang lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Samantalang may pangako ang ating dakilang Diyos na tayong lahat ay lumapit sa Kanya. Yun pala mga minamahal, pag ating talagang inaccept, tinanggap ang panawagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat ng mga bagay na yan, lahat ng mga karamdaman na yan, talagang ito ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Amen! Kahit sa ating buhay, sa ating pagdalo mga minamahal, hindi yung sa ating buhay hindi natin ini-expect o hindi natin iniisip lagi yung blessings ng ating dakilang Diyos. So ano yung gagawin natin mga minamahal upang yung mga blessings na yan ay talagang ating makamtan? Ang gagawin natin ay unahin muna natin ang Diyos. Amen. Dahil kapag inuna natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung mga blessing na yan na nakahanda mga minamahal ay kusang darating na yan sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan ang ating beloved Brother June Sabangan at sundan po siya ng ating beloved Sister Jaylene Armas. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako ay Amen. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating
beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng pagkakataon na ipahayag ko rin po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta kung saan ako'y nasa damuhalang relihiyon na aking kinagis na noon na hindi naniniwala sa mga ganitong gawain. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y isang kinahabagan niya upang tawagin sa gawain na to sa pamamagitan po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Nung unang pagdalo ko rito, talagang nandyan na hindi ako naniniwala lang lalo na sa kanilang mga patutuo po dahil sabi ko napaka-imposible yung mga kanilang patutuo dahil napakalulubhan ng kanilang mga sakit na kanilang nababanggit. Ngunit sila ay gumagaling na hindi gumagamit ng gamot. Kaya nung una talagang ako'y doubt sa gawain na ito, ngunit nandyan pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y kinhabagan at naniwala at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon na sadyang hindi ko pinabayaan, bagamat nandyan ang pagdududa ko, talagang nandyan din na kung kailan ako nagdududa, lalo akong sumusunod sa banal na gawain na to kahit saan magpunta ng lugar, talagang ito'y aking sinusubaybayan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa umabot ako sa ganito hanggang sa tagal ng panahon, talagang nandyan na ako'y ginabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nagkaroon ng pamilya, talagang nandyan na ako'y nagpatuloy sa gawain na ito. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nung dumating sa akin ang pagsubok at naging 2011 nung ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y nagkaroon po ng napakataas po na BP. Ako'y na-mild stroke pa noon. Sabi ko sa aking sarili, talagang nandyan na ito'y paalala dahil ang kabilin-bilinan ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo, yun po ay ginawa ko lang na 1 beses. Nag-Sunday Christian na lang po ako hanggang sa patuloy ko yung ginagawa, hindi bumilang ng taon. Yun po ang aking paalala at pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung sinabihan ako ng doktor na ako'y mag-maintenance na lamang dahil sabi niya sa akin na talagang yung sakit na yan, sabi niya, kailangan mo nang mag-maintenance, sabi niya sa akin. Ngunit ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil napakabata ko pa noon upang mag-maintenance sa gamot na yan. Sabi ko sa aking sarili, sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo lang muli ang aking pisikal na pangangatawan. Pagalingin mo lang ako, muli akong babalik sa banal na gawain mo at ako'y dadalo na lang 3 beses sa isang linggo. Magamat nandyan na lagi akong sinasabihan na bawal akong magpuyat. Talagang isa yan sa mga pagmatas ng dugo mo daw, sabi ng doktor, talagang hindi ka pwedeng magpuyat. Kahit sa yung mga pamilya ko, talagang pinagbabawalan din ako na tumigil na sa pag-overnight dahil bawal nga sa akin. Ngunit yan ay pinanindigan ko at ang aking sandigan lamang ay ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagtagal, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga paalala niya nung ito lang mga nakaraan. Sabi ko sa aking sarili na ako'y nanghihina naman sa aking pananampalataya. Sabi ko na ako'y tumigil na lamang sa paggamit sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit niya. Nandiyan na naman na inisip ko pa lang na ako'y mababa na sa pag-awit. Nandiyan na ang
paalala muli ng ating pinagkamamahal na Panginoon. Nakaraang buwan talagang na-diagnose uli ako na yung sakit ko na high blood, hindi lang tumaas siya, pati yung aking blood sugar nandyan na bumalik yung aking blood sugar niya, nandyan na napakataas muli ng aking blood sugar. Kaya sabi ko ito yung sanhi ng aking paalala sa ating pinagkamamahal na iniisip ko pa lang na ako'y bababae. Nandito na naman yung mga paalala, kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinagkamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kahabagan mo ako, kaawaan mo ako. Sabi ko na yung mga ganung pag-iisip ay talagang nandyan na alisin mo sa akin yung mga bumabagabag sa aking isip. Kaya nung iniisip ko yun, at sabi ng doktor na kailangan mo mag-follow up, check up uli sa susunod na buwan dahil bantayan mo yung BP mo at saka yung blood sugar mo dahil napakataas. Nung nakarang linggo talagang bumalik ako at ako'y nagpa-check up, nandyan na ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bumalik na muli. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat. Nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buong kong mga pamilya. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagtatapos ng aking beloved anak itong araw na to. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya dito na lamang, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan. Sabi nga mga minamahal sa salita ng ating dakilang Diyos na kanyang pinaalalahanan ang kanyang mga minamahal. May paalala sa ating mga buhay. Amen. Dahil sa ating buhay na tayo nga ay pinili at tinawag ng ating dakilang Diyos. Ayaw ng ating dakilang Diyos na tayo ay mapahamag, kaya sa ating buhay, nandyan yung mga tayo ay talagang pinaalalahanan ng ating dakilang Diyos. Ngunit sa ating buhay, lagi nating naririnig ang reminder ng ating beloved pastor, mga minamahal, na yung kanilang mga reminder ay wag nating i-ignore dahil itong mga reminder ng ating beloved pastor, reminder ng bawat tumatayo sa pulpito, mga minamahal, upang hindi tayo mapahamak. Kaya napakahalaga na yung mga reminder na yan upang hindi na tayo dumating doon sa time na tayo ay paalalahanan, ay talagang sumunod tayo sa kalooban, sa nais ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayong lahat muna ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ating gisingin ang ating inaantok na diwa. Amen, praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko.
So Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo ay talagang manatiling gising mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jaylene Armas at sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Double and honor Hallelujah. and respect po to our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always cherish the blessed memories and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Pagbati po sa ating pong beloved children, sa inyo po beloved kapatiran, datihaman o baguhan, sa ating pong beloved live webcast viewers po, magandang gabi na po, praise the Lord, hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, na binigyan niyo po ako ng muli pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kanyang pong dakilang gawa, sa aming pong buhay, mga minamahal, hallelujah. At share ko lamang po, before po ako nakadalo po sa banal na gawain na ito, ang aking pong beloved mother ay may taglay po nakaramdamang ulcer po, mga minamahal. Dahil po sa kahirapan, wala po siyang kakayahang magpa-hospital po. Ngunit sa kahabagan natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, naabot po siya ng banal na salita na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at dumako po at dumalo po sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po that time at sa makamundong kasabihan po, kapag may karamdaman kang ulcer, bawal ka pong mabusog or sobrang magutom po, mga minamahal, dahil susumpong po yung karamdaman mo. Ngunit sa kahabagan natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, nakapag-ayuno po ang aking pong beloved mother. At pagkatapos po niyan, andyan po yung kagalingan na pinagkaloob natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. At akin din po pinapasalamatan sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na kung mapapansin niyo po, kung mga hindi pa po nakakilala po sa akin na ngayon lamang po ako nakadalo po sa dito po sa San Carlos Outreach po. Dahil sa kabagan natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinarating po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon na malulhati dito po sa dako ng Pinas, na talagang andyan po, before po kami maglanding, mga minamahal, talagang napansin po namin lahat po kayong mga pasahero na nakatatlong ikot po kami sa ere, mga minamahal. Talagang andyan, nanalangin po kami sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang palandingin po kami ng malalhati. At talagang sa kahabagan na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan, paglanding po namin, talagang grabe po yung buhos ng ulan, mga minamahal. Sa kahabagan na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, ligtas po kaming lahat. Hallelujah. At aking po pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang ipong abang lingkod, hindi man po karapat-dapat, patuloy po na kinakahabagan ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, ginagamit bilang mga awit sa dako ng Kuwait Outreach po, hallelujah, na talagang andyan, dalangin ko po noon sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, kung saan niya po ako dalhing lugar, na andyan, patuloy niya po akong gamitin at patuloy po akong maglingkod sa Kanya, hallelujah. Talagang andyan, pinagkaloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po yan, hallelujah. At andyan, dalangin ko rin po nung nasa Kuwait Outreach po ako dahil nung andito po ako sa Pinas, talagang sanay po tayo na umatin po sa mga big event po sa Central Church. So nung 3 years po ako nagtrabaho po sa Kuwait po, sa bansang Kuwait, na hindi na po ako nakadali po sa big event po ng ating pong banal na gawain. Andyan, one time pinag-pray ko po na sana po maka-attend po ulit ako sa mga big event po ng ating po banal na gawain. Andyan, unexpected po, an unexpected way po ang pinagkalob natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung aking pong dalangin na loobin po this coming birthday po natin pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda na ang ipong abang lingkod po ay makakasama po dyan po sa big event po na yan. Hallelujah. At akit po din pinapasalamatan po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang kilog niya po sa amin, sa mga pagpamalang material, physical, financial.
lalo higit sa pagpapalang spiritual po mga minamahal. Hallelujah. Dahil po yung, andyan din po yung pagtatrabaho ko po sa dako ng Kuwait. Unexpected ko din po yan mga minamahal na ang dalangin ko po na makapagtrabaho po ako sa dakpo ng Taiwan. Ngunit ang plano ko po ay hindi plano ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang andyan kung ang mapuntahan ko pong bansa is Taiwan po, wala pong kasiguraduhan kung makakadalo po ako doon or patuloy po ba akong gagamitin sa ating po manlalagawain, sa banalagawain po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Talagang andyan, one day po, mayroon pong nagalok sa akin na trabaho sa dako po ng Kuwait po. Hallelujah. Na talagang andyan po, pinagkalob niya po sa akin yon na patuloy po ako nakakadalo 3 times a week. At hindi lamang po yan, talagang patuloy po akong ginagamit sa kanya pong banal na ubasan. Hallelujah. Amen. At andyan po, before po ako magtapos, kami po ay mag-aali po ng makalangit na awitin po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na dakila ka, binigyan nasin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago.
kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God. God bless mo sa mga kapatid. Beloved Sister Jeline Armas, kanyang buhay na patulo at awitin sa ating pinakamahal po si Praise God. At welcome back, maminamahal, sa ating mga kapatid. Galing po siya sa ibang bansa, maminamahal, na talagang malahati na po kanyang pagdating. Praise God. At sa mga oras na maminamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patuto, maminamahal. Praise God. At narito, maminamahal, ang magpapayag na sunod-sunod, maminamahal, na magpapayag ng buhay na patuto. Praise God, upang tayo maminamahal. Tuloy-tuloy, maminamahal, at hindi tayo kumonsyum, maminamahal ng oras. Praise God. At dito, maminamahal, pagkatapos natin beloved brother Giancarlo Rosario, ating beloved sister Daisy Tamundong, ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved sister Junilin Milan, and praise God, ating beloved brother Joshua Villaruz, ating beloved sister Pasita Soriano, praise God, at ang abang lingkod, ating beloved sister Freezy Benitez, ating beloved sister, ating beloved brother P.D. Castillo, ating beloved sister Christine Coquera, ating beloved brother praise God, ating beloved sister Christine Coquera, praise God. At sa mga oras na minamahal, tayo tuloy-tuloy na sa papayag ng buhay patutong maminamahal. At kung nakanda na po, ating mahal kapatid, ating beloved mahal kapatid brother Giancarlo Rosario, siya na pong papayag ng buhay patutoo. At sundan po siya, ni beloved sister Daisy Tamundong. Praise God. Amen. Praise the Lord po. Amen. Pinangmataas na pagpupuri, pagluhati, pagdikila sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Weldy Estrada Almeida. Aganon din po sa mga di malimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong Binta family, beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo rin po pinamahal kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na po sa ating pinakamahal pang Isus dahil ako'y nabigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na po sa ating pinakamahal pang Isus. Namin po na way back here, March 21, ako pinakaranas ng kaso, 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa. Nanginan niya po na nag-desisyon po ako na magpahilot po sa mangilot na minamahal niya po na pagtapos po ng Panginoon, minamahal, nandiyan pa rin po yung lagnat, minamahal, nandiyan pa rin po yung sakit ng likod ko, minamahal, wala pa rin pong kagalingan. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko to dahil gusto ng pinakamahal pang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo. Nandiyan po na bumalik po ako ng April 4, 2021, ulit supper po yan. Ako'y nagsisisi, napupuri sa ating pinakamahal pang Isus dahil nandiyan po na after preaching and layans, nandiyan po na yung aking trangkaso na 10 days tampong binanggaling ng pinakamahal pang Isus. Ako din po ay napabautismo sa tuwig sa pangalan ng ating pinakamahal pang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay din pong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Hindi lang po dyan minamahal dahil sa pagdalo ko po ng 3 times a week niya po na yung trangkaso na 10 days ay ginawa na lang po ng 1 day. Minapalubos-lubos ko yung pinapasalatan sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa ginong kagalingan at paggabay at pangingap po sa akin. Ako napupuri po salamat sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa patuloy na provide ng aming pangalan araw-araw, provide ng alis wisdom, understanding sa aking pag-aaral. Niya po na lubos-lubos kang pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Isus dahil hindi kami pinabayaan at ganun din po sa pag-aaral. Kaya pag din po karapdapan, ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mga awit kayang po lang kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God. God bless you sa mga kapatid, beloved brother Giancarlo Rosario, na talagang praise God. Maminamahal na rin yung kanyang pambuhay na patuloy maminamahal, na siya maminamahal ay muling tinawag ng ating pinakamamalapas yung praise God. Dahil maminamahal, pinaalalahanan po ating mga kapatid, praise God. Binigyan po siya ng karamdaman na maminamahal na trangkaso, maminamahal, na talagang kung ayaw niya pa maminamahal manumbalik sa ating pinakamamahal na Jesus, hindi pa talaga maminamahal na tapos kanyang trangkaso, maminamahal. Pero nung siya'y nagsisi, maminamahal at dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamalapit praise God, narinig niyo po maminamahal, siya'y pinagaling kaagad ng ating pinakamalapit praise God, na nandun maminamahal, totoo talaga ang Diyos natin ay buhay, praise God.
Bagamat minsan dumarating yung pagsubok, maminumhal. Pagsubok, maminumhal. Dahil, alam niyo po, maminumhal, kung hindi po pagsubok, maminumhal, ay mananatili tayo. Pero maminumhal, nakasingit ang kaaway, maminumhal. Kaya dumating yung pagsubok. And praise God, na nandoon maminumhal. Bagamat dumating yung pagsubok at nakasingit ang kaaway, maminumhal, nandoon maminumhal ay iniibig at minamahal tayo ng ating pinakamamalapit. Praise God, nandoon dumating yung mga karamdaman, minsan maminumhal, mayroong mga paalala, maminumhal. Praise God, minsan na slight na mga disgrasya, maminumhal, na nire-remind tayo ng ating pinakamamalapit. Praise God, upang manumbalik tayo sa kanyang banal na ubasan. Lahat magsabi ng Amen. Parang tulog na kayo, mga minamahal. Lahat magsabi ng Amen. Praise the Lord. And praise God, sa mga oras sa minamahal, patuloy sa ating mga buhay na patutuan. Praise God. At kung nakanda na po ating mga kapatid, di Beloved Sister Daisy, Tamundong, praise God, siya na po magpapayag ng buhay na patutuan. At sundan po siya ng ating beloved brother, Mario Fernandez. Praise God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdadakilat, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal po yung Jesus po lamang. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Pastor Willie E. Almeda. Inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dear beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong beloved Almeda children, sa ating pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po o datihan, at maging po sa lahat po ng live webcast viewers. Ako po yung nagpapaabot ng isang mapagpalang gabi na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito upang pasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Andyan nga po mga minamahal, ma-share ko po last January 2020 po yun mga minamahal. Andyan nga po na ang yung amang lingkod po mga minamahal, andyan po nadapuan po ng karamdaman na dengue po. And that time po mga minamahal, andyan nga po na nung nag-confine, nung pumunta po kaming bulingit dyan po sa hospital, kasama ko po ang aking beloved lola. Andyan nga po talagang nung chinek up po ako, andyan po na nag-positive po ako sa dengue mga minamahal. At sabi po ng nurse po sa akin noon na kailangan ko daw po manatili sa hospital at i-confine po ako. Pero andyan po mga minamahal, andyan nga po na sabi ko po sa akin beloved lola na iuwi niya na lang po nila ako dahil hindi ko po kaya manatili doon mga minamahal. Andyan nga po na talagang nagpirma na lang po kami na consent na andyan nga po na uwi na lang po kami sa aming tahanan. Andyan po mga minamahal, sa kahabagan po natin pinakamamahal po yung Jesus. Andyan nga po na pinagaling po ako sa karamdamang dengue, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal po yung Jesus. Andyan nga po na nagpupuri, nagpapasalamat din po ako mga minamahal dahil po andyan din po ang aking beloved mama. Andyan nga po na tuwing nagkakasakit din po sila. Andyan nga po na aking beloved mama, nasa dako po ng Qatar. Andyan nga po na bagamat malayo po siya, andyan po ang pag-iingat, patnubay-gabay ng ating pinakamamahal po yung Jesus. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal po yung Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po yung Jesus dahil po mga minamahal. Andyan nga po na ito lang po na 2018 po mga minamahal. Ang inyong amang lingkod din po ay talagang andyan po na may isa din pong responsibilidad na sa aming barangay, andyan nga po na talagang ako po ay SK chairperson po ang minamahal. Andyan nga po na yung tungkulin po yung mga minamahal. Akala ko po talagang parang madali lang po, pero nung tuwing andyan nga po na sa pagproseso po, andyan nga po talagang hindi po pala biro mga minamahal, pero sa kahabagan natin pinakamamahal po yung Jesus dahil magmula po sa taong yun hanggang ngayon po mga minamahal, andyan nga po na talagang naka 5 years na din po mga minamahal, pero sa 5 taon po yun, andyan nga po na minsan hindi ko po naramdaman na pinabayaan po ako natin pinakamamahal po yung Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po yung Jesus dahil po sa pag-provide niya po na aming mga pangangailangan. Andyan nga po na sa everyday po na paglalakad ko po, andyan nga po na sa lahat po ng mga pinupuntahan ko po, andyan po yung pag-iingat na nagmumula po sa ating pinakamamahal po yung Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po yung noon. Andyan po mga minamahal, ma-share ko din po. Andyan nga po na talagang dumating po yung problema sa aming pamilya. Andyan po na talagang naghiwalay po ang aking beloved papa, ang aking beloved mama. Andyan po mga minamahal talagang bilang
panganay po sa aming magkakapatid. Isa po ako sa naapektuhan doon. Pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pag po ay nangangailangan ng comfort, talaga po siya po ang magbibigay noon, mga minamahal. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat naging ganoon po, andyan po ang mahal na Panginoon, nagpapatnubay, gumagabay sa akin, ganon din po sa aking mga kapatid. Kaya pinapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, gabi sa mga kapatid, ibalabas Sir Daisy. Tamundong, praise God, tayo po muna itumayo maminamahal. Tayo po mawit muna sa ating pinakamamahal, praise God. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. Good song louder than sky, over heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Good song louder than the sky, over heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. Good song louder than the sky, over heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's the faithful friend, It's a faithful friend, such a faithful friend. such a faithful friend. I can count on Him I can count on Him to the very end. to the very end. Good song louder than the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. Good song louder than the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal si Presget. God bless po sa mga kapatid, ating fellow Sister Daisy, tamundong Presget, na narinig po yung maminumhal, ang mga grabing mga himala. Presget, yung pag-iingat na lang maminumhal, na nasa ibang bansa. Presget, hindi po basta-basta maminumhal na mag-ibang bansa ang ating mga loved ones. Maminumhal, na talagang ang unang-unang kalaban nila doon yung pangungulila sa mga anak, sa mga pamilya. Presget, na talagang grabe, maminumhal kung isipin yung maminumhal. Yung nga lang, madakaw ka nga lang ng ibang lugar, maminumhal, ay grabe ng pangungulila sa ating mga magulang, sa ating mga kapatid, Presget. Yung talagang, minsan, kahit mga kaibigan na lang, maminumhal, namimiss mo rin, Presget. Pero maminumhal, mas kakaiba, maminumhal, pag ikaw maminumhal ay ibang bansa na, Presget. Talagang hindi po basta-basta nakakauwi maminumhal, pero salamat na lang ang pag-iingat ng ating pinakamamalapay si Presget. Laging nandun at nagko-comfort ang ating pinakamamalapay si Presget sa kanilang pamilya maminumhal, at yung karamdaman maminumhal na dengue, na hindi basta-basta po yan maminumhal, na talagang nung mga nakaraang taon maminumhal ay talagang marami pong nangamatay sa dengue na yan, Presget. Na talagang maging ang mga bata ay talagang yun ang unang-unang naapektuhan. Presget, mga matatanda, mayroong mga ilan Presget, pero maminumhal, grabing pag-iingat ng ating pinakamaus. Kung talagang nasa tunay na banal na gawain ka ng ating pinakamaus, laging nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamaus. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. And Presget, sa oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay matuto. Kung nakanda na po ating mga kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez, yan na po yung pahig ng buhay ng patutong Presget. At sundan na po siya ng ating beloved sister Junilyn Presget, Milan Presget. Praise the Lord.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobeng paggalang at pabati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating assistant beloved Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, at sa akin na lang beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa Ministrito mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal. Diyan minamahal, hallelujah. Nung ako po hindi pa nakakilala sa Ministrito minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal, lalong-lalo na pagkaganitong weekend minamahal. Andyan yung pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal, pag-inom po ng alak, tsaka napakaraming mga hindi kanais-nais minamahal na aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryong ito mga minamahal. Minamahal, kanina po minamahal habang ako'y patungo dito sa ating balgawain minamahal. Habang ako'y bumabaybay Diyosan po dako po ng highway sa Kuliling minamahal. Andyan minamahal na bigla pong may tumawid na aso minamahal. Andyan din minamahal na ang aking takbo po minamahal ay matulin din po minamahal. Hallelujah, andyan minamahal sa aming muntikan na magkasalubong minamahal. Nandyan minamahal na ako'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po ako na-disgrasya minamahal dahil po kung aking pong nabangga yung aso na yun minamahal na baka ako'y hindi magandang kainatnan minamahal. Subalit andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din minamahal sa aking buhay minamahal na insidenteng hindi ko inaasahan minamahal na nung kami po pinagkalooban po ng bagong sasakyan tricycle minamahal na kami po sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal at natapat po mismo dito sa ating barangay taon na yun minamahal na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal na yung pong isang lalaki minamahal. Ang sabi po niya ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. Nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas minamahal. At nung araw na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming isang bayan nung araw na yon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Hanggang din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari minamahal. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yan minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan no gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pamilya na bagamat bihira ko silang makapiling minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na nagkakalob po sa kanila minamahal. Yung pag-iingat din po sa kanila minamahal na araw-araw na kanilang pamumuhay minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan na inaabot po ng ulan minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po na ating pinakamahal Panginoon.
Diyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. In praise God, may isang pangpalakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal sa praise God. In praise God, galbis po sa mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez, kanyang buhayin patutong praise God, na narinig yung maminamhal, na talagang mainam talaga maminamhal na lagi tayo na nanalangin sa ating pinakamalapit sa praise God bago tayo maminamhal gumayak at dumalo sa ating gawain maminamhal. Katulad na lang po nangyari sa ating beloved tatay, kanina lang, sabi niya maminamhal praise God, binabaybay niya, ibig sabihin, nagmamaneho siya ng single na motor, praise God, at biglang may tumawid na sabi nga, yung aso, maminamhal. Alam niyo po yung mga bagay na yan, mga gawa ng kaawayan, hadlang. Hinahadlangan tayo dahil patungo tayo sa banal na gawain ng ating pinakamamalakas praise God. Pero pag tayo lagi nananalangin sa ating pinakamamalakas praise God, nandun lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamalakas Jesus. Lahat magsabi ng amen na nandun maminamhal, hindi lang yun, praise God. Pagpapalain ka pa ng ating pinakamamalakas praise God, nandun maminamhal na lalago yung spiritual na espeto maminamhal at doon ka pagpapalain lubusan ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise God, na nandoon maminamhal, napakaraming mga himala na narinig nyo, praise God, ang kanyang mga buhay na patutuon, praise God. Yun na nga lang maminamhal, malaglagan ka ng balang maminamhal, pag tumama yan sa ulo mo, sigurado maminamhal, hindi mo alam kung saan ang kalalagyan mo, praise God. Pero grabe talaga ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus, inilalayo sila lagi maminamhal sa mga disgrasya. Lahat magsabi ng amen. Lahat magsabi ng praise the Lord sa unat panalangin nating ginagalang malapasol, praise God, na nandoon maminamhal, kabalikat ang mga beloved manggagawa maminamhal, na nandoon in praise God, sa bawat pananalangin nila, lagi tayong iniingatan ng ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal, praise God. Sa mga sa maminamhal, tayo maminamhal ay magpatuloy sa ating mga buhay matutuon. Praise God, kung nakanda na po ating beloved sister Junilyn, maminamhal, Bilan, praise God, siya na po maminamhal pahig ng buhay na patutuon. At sundan po siya ng ating mga kapatid, beloved brother Joshua Villarosin. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalang na Pastor Velde Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay bat-bat po ng karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga. Ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Hanggang sa nagsawa rin po ako ng kakainom, kaya hininto ko na po itong mga minamahal. At ganoon din po, nagkaroon din po ako ng sakit na acute almoranas. May tonsillitis din po ako mga minamahal. Palaging sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod. Gayon din po ang aking ulo. At nagkaroon din po ako ng UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ito, ako po ay laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nasyaran ng ating mahal na kapatid, at ako po ay dumalo sa gawain ito at nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil nung araw maminamahal. Dahil po sa mga problema, natuturin po akong uminom, magsugal, tumataya din po ako sa waiting, ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nagpakainit na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hanggang sa mga oras na ito, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kagalingan din po ng aking mga anak na noon ay nagkaroon po ng sakit na asma, maminamahal. Alam niyo po, minamahal, noon po, nung wala pa po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, palagi ko po silang dinadala sa doktor dahil ang aking mga anak ay may karamdamang asma. Ngunit
Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung sila po ay dinadala ko sa ating banal na gawain, ang kanilang sakit na asma, mga minamahal, ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mahal na asawa na noon, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng sakit na pasma, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung baguhan pa lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ipinakita sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang himala, mga minamahal. The time po na namamasada po ang aking mahal na asawa at umuwi po siya sa amin at naligo po ng pagod, siya po ay nakaramdam po, mga minamahal, ng kakaiba sa kanyang katawan, mga minamahal. Yung po pala, mga minamahal, ay nagkaroon na siya ng pasma, mga minamahal, hindi na po siya totally makalakad. At nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin, daling ko siya sa doktor. Ngunit nung dinala ko po ang aking beloved husband, hindi po siya gumaling doon sa doktor, mga minamahal, bagkus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Doon ko naalala, mga minamahal, na dalhin ko po siya dito sa ating banal na gawain. Araw po yun ng Miyerkules. At nang time na yun, mga minamahal, nakahiga na po siya nung sa kama, mga minamahal. At nung kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, naking gulat ko, mga minamahal, dahil bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinamantala ko ang pagkakataong yun, mga minamahal, na nalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Dahil nung binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, after na mailubog siya sa tubig, mga minamahal, siya'y pinalakad at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat, mga minamahal, kinuha na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan, mga minamahal, na sa lahat po ng aming mga pangailangan, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, talagang patuloy na nagpo-provide po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus, nandyan po, mga minamahal, na ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ay hindi talaga nagbabayad po ng kuryente, ng tubig, ng wifi, at nandyan po na libre po ang service po ng aking mga anak, dahil nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang pinuprovide niya po ang aming mga pangailangan, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman na sakit sa puso, mga minamahal. Dahil noong 2004, mga minamahal, ako po ay napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong time po na ako po ay umuwi po sa aming probinsya, mga minamahal, ako po ay inatake po ng sakit po sa puso, mga minamahal. Nung halos hindi ko na po makayanan ang aking karamdaman na yan, mga minamahal, ako po ay nagpatakbo sa aking mahal na ama sa ospital, mga minamahal. Ngunit hindi po ako gumaling doon, mga minamahal. Yun po ay nadagdagan pa yung karamdaman kong sakit sa puso, mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng lamig sa buong katawan, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung time na yun, mga minamahal, na nagkaroon ako ng karamdaman, tumawag po ang aking mahal na asawa sa akin. At sabi ko, iuwi na niya po ako dito sa lugar po ng Pangasinan dahil dito nga po kami naninirahan. At nung sinundo po ako ng aking mahal na asawa, doon sa aming probinsya sa lugar po ng Marinduque, mga minamahal, inuwi niya po ako dito. Talagang balot na balot ako ng lamig, mga minamahal. Ang aking sakit sa puso, napakabilis po ng tibok nito, mga minamahal. At dumating po ang punto, mga minamahal, na hindi na ako makakain, hindi na ako makatulog. Parang ang pakiramdam ko po ng mga time na yun, mga minamahal, parang nawala na ng kulay ang aking buhay. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tunay po, mga minamahal, na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na mahabagin, mga minamahal. Dahil noong time na yun, mga minamahal, nung ako po ay manumbalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nag-alay ako ng pag-aayuno, nagpupuri, humihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa una't dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung aking sakit sa puso at lamig sa buong katawan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at tigit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. God bless ating mga kapatid. Beloved Sister Junilyn.
bilan sa kanyang buhay na patutungo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, na talagang pag maglingkod ka ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, lahat ng pangangailangan mo ay provided ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng Amen. Palakpakan po natin, praise God, ating pinakamamahal. Praise God, sa oras na minamahal, magpatuloy po ito sa inyong mga buhay na patutungo, maminamahal. Kung nakanda na po ating mga kapatid, beloved brother Joshua Villarus, praise God, siya na pong papayag ng buhay na patutungo. Sundan po siya ng ating beloved sister Rosita Soriano. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluhat, pagdakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at aking ipinapabot ng aking doble paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Waldis Almeida, at sa lahat ng mga gituturo at mga aral na iniwan ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga beloved Facebook and the YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa banal na gawain ng ating pinakamamahal. Na Panginoon, mapagpalang hating gabi or madaling araw sa ating lahat, kung ang oras sa inyo, saan man kayo naroroon, ay aking pinapabot ng aking pagbati. At ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat sa iyong lingkod, sa aking pamilya, lalo sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa iba yung dagat na riyan, bagaman hindi namin siya kasama physically, subalit ang ating dakilang Diyos kailanman na hindi nalayo sa Kanya. Tunay ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa Kanyang paggabay sa akin, sa aking pag-OJT at sa katalinuhan na ibinibigay ng ating dakilang Diyos sa aking mga kapatid na kanilang nagagamit sa kanilang pag-aaral. At ganoon din sa bawat araw na grabing pagpapalang ibinibigay ng ating dakilang Diyos, kahit kailanman, kahit isang beses hindi namin naranasan na nagkulang ang ating pinagkamamahal na Jesus sa gana kung magpalang ating dakilang Diyos. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinagkamamahal na Jesus sa lahat ng pagkapalang physical, financial, material, lalo sa spiritual na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. At bagaman hindi man karapat-dapat, ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang ginagamit sa kanyang banal o basan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagdakil, pagsamba, pasasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Praise God, agabi sa ating mga kapatid, di ba, Brother Joshua Villarus, sa kanyang buhay na patutungo sa ating pinakamahal. Praise God, sa moros naman ng mahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patutungo. Kung nakanda na po, ating beloved sister Rosita Soriano, siya na po papayag ng buhay na patutungo. Praise God, at sundan po siya ng iyong abang lingkod. Praise God. At kung wala pa po ating mga kapatid, praise God, ako po muna magpapayag ng buhay na ito sa ating pinakamahal, praise God. At sundan na lamang niya ako, praise God. Ay mga puri ng ating pinakamahal, pinakamataas sa pupuri po ang ating pagdadakila, sa ating pinakamahal, praise God. And the all honor, dumagang po sa Pastor Willis Almeida. At sa mga pag-aalala, nuwan to, tingin nila sa Pastor Lina, siyempre, ang whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved elder, ating beloved workers, praise God, sa ating mga kapatid na dati ang mambaguan, at sa lahat po maminumhal na nagkantabay po sa ating webcast, sa maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dahil magandang oras po yan, at magandang umaga na po sa oras na maminumhal, purihin ang ating pinakamamahal na praise God, mga maminumhal na riyan, maminumhal, purihin ko lang ang ating pinakamamahal sa mga oras na maminumhal. Dahil yung abang lingkod, maminumhal ay galing po ako sa isang kapatiran natin maminumhal na mayroon po kaming tinrabaho, praise God, na talagang alam niyo naman po, pagbuhay construction, maminumhal ay napakahirap maminumhal dahil nandun lahat yung sabi nga tinatawag sa atin ay mabanal, praise God. Pero maminumhal, talagang kapuri-puri ang ating pinakamamahal. Siya nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Praise God, na nandun maminumhal, na talagang sa totoo lang maminumhal ay napakasakit yung aking mga katawan. Maminumhal, pero alam niyo po maminumhal, sabi ko nga, humuhugot lang tayo ng lakas sa ating pinakamamahal. Praise God, sa unat panalangin na lamang ng ating mga beloved workers, sa pangunguna ng ating kinagalang mga Pastor Willis Almeida. Praise God, nandun maminumhal na talagang purihin ko lang ating pinakamamahal na praise God. Dahil alam niyo po maminumhal, nung nag-birthday po yung aking mahal na anak, praise God, dahil magkasunod po yan maminumhal.
kanilang birthday. Maminumhal, talagang provided ng ating salamat sa ating pinakamalapit First God sa lahat ng mga ginamit. Maminumhal, na talagang purihin din ang ating pinakamalapit sa mga bata na yan. Maminumhal dahil, alam niyo po, grabe maminumhal. Talagang pag nagkakasakit sila ay talagang yung umang linggo ay aburido ko maminumhal. Pero doon lang maminumhal na talagang totoo talaga ating Diyos ay buhay maminumhal at lagi nag-iingat in First God sa bawat isa sa ating First God. At purihin ang ating pinakamamalapit sa First God sa lahat ng mga bagay maminumhal na binibigay at pinoprovide ng ating masamaking mga mahal na First God. At maging sa aking buong pamilya maminumhal, lalo na aking mahal na ina, First God, na talaga nandun mayroon siyang sakit sa puso, maminumhal. Pero talagang, sabi ko nga, maminumhal, na talagang may matapat lang na maglilingkod sa ating pinakamamalapit First God. Lahat ng bagay ay handle ng ating pinakamamalapit Jesus. Lahat magsabi ng amen, na talaga nandun maminumhal, purihin ang ating pinakamamalapit First God, na nandun maminumhal, na sariwain ko rin maminumhal, dahil Friday naman maminumhal, na talagang hindi naman tayo nagmamadali. Mga ilan na nga lang yung magpapayag ng buhay na patutunan First God. Nandun maminumhal na sariwain ko, maminumhal nung bago ako nakakilala sa banal na gawain ito, maminumhal. Talagang isa po ako maminumhal na gumagamit na pinagbabawal na gamot. Maminumhal yung pagmamariwana. Alam niyo po, maminumhal, talagang sa murang edad ko, maminumhal, elementary pa lang ako, talagang grade 5, maminumhal. Grade 5 na natuto na akong magmariwana. First God, doon nag-start, maminumhal yung aking grabe mga masamang gawain, maminumhal. Kung iniisip ko nga ngayon, maminumhal, paano ko nagawa yun eh? Kasi grabe, maminumhal. Talagang yung pagnanakaw na lang, maminumhal. Isipin nyo, nilagyan na nila ng kandado yung gate nung yung mga manukan, maminumhal eh. Nadodoktor ko pa yan, maminumhal. Pero alam niyo po, maminumhal, totoo talagang Diyos natin ay buhay, maminumhal. Pag pinili ka ng ating pinakamamalapit, gagawa siya ng paraan upang tawagin ka niya. Salamat sa ating pinakamamalapit. First God, nandun maminumhal na po maminumhal ay nashiran, maminumhal, na kakaibang pag-share, maminumhal. Nandun maminumhal ay ubang lingkod ay talagang hindi ko naman po pinabayaan, maminumhal, pinunlakan ko ang tawag ng ating pinakamamalapit Jesus. Ginamit lang yung ating mga kapatid, First God, na nandun maminumhal na salamat sa ating pinakamamalapit Jesus, First God. At nung ginamit yung aking classmate, maminumhal, nandun maminumhal, nakita ko yung ating banal na gawain. Sa una, talagang medyo, nung una lang maminumhal, dahil siyempre hindi ko pa alam maminumhal, na talagang sa totoo lang, ang iniisip ko noon, parang magbaback out ako, maminumhal. Pero maminumhal, nung pinakita sa akin lahat ng himala ng ating pinakamamalapit, unang-una, maminumhal, yung alisin niya, yung aking pagbibisyo ng pagmamariwana, ay grabing himala na yung sa aking buhay. First God, na talagang napakahirap maminumhal na tanggalin. Alam niyo maminumhal, pag pag New Year lang, maminumhal, after 3 months, 2 months, 1 month, maminumhal. Bumabalik yung aking bisyo, maminumhal. Pero nung nakilala ko itong banal na gawain in First God, that was June 6, maminumhal, 1998, na talagang doon ako naputis man sa tubig sa pangalan natin pinakamamalapit si First God, at nagpatuloy po ako sa pagdalo, maminumhal. Yung palang sekreto, maminumhal, yung dalo ng dalo, maminumhal, na talagang bagamat nandun ni First God, na hindi po ako nakapagpaalam sa aking teacher dahil Wednesday service na dumaating yung abang lingkod, maminumhal. Talagang minsan, pag hindi ako, kung may exam kami, humahabol po ako yung bang lingkod, First God. Pero alam niyo po, maminumhal, na talagang handle nga, sabi nga ng ating hawak lahat ng mga bagay, ang oras, ang lahat ng mga bagay ng ating pinakamamalapit, First God. Magtiwala ka lang sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapit. At doon, maminumhal, ay matutugon lahat ng panalang pag ito'y kalooban. First God, nandun, maminumhal, na nung nagpatuloy ang bang lingkod, First God, hanggang sa umabot sa punto, maminumhal, na ako'y gamitin na sa kanyang banal na ubasan, maminumhal, na talagang pinupuri ko, pinapasalamatan sa ating pinakamalapit siya. Dahil nung dumating po ako sa banal na gawain ito, maminumhal, ni gumitara, maminumhal, wala maminumhal, walang-wala yung abang lingkod, maminumhal, dahil lang sa kahabagan ng ating pinakamamalapit si First God, at tayo tinatayo ng ating pinasalamat sa ating pinakamamalapit si First God, sa lahat ng mga idinadagdag pa, maminumhal ng mga talento ng ating pinakamamalapit si First God. Saga ng akin, maminumhal, walang-wala yung abang lingkod, maminumhal. Isa lang po akong maruming basahan, maminumhal, hindi sa binababa ko yung aking sarili, maminumhal.
nandun maminamahal na walang-wala ako maminamahal nung dumating ako sa balagawain ito. Praise God, ipinagkaloob lang yan ng ating pinakamahal. Praise God, sa aking siguro maminamahal, sa kainitan sa paglilingkod, maminamahal, sa pagtatapat, maminamahal, na talagang pag magtapat ka sa ating pinakamamahal si Praise God, na nandun maminamahal, totoo talaga ang Diyos ay maminamahal. Lahat ng panalangin, maminamahal, yung hindi mo na hinihiling, idaragdag pa sa iyo ng ating pinakamamalapit si God. Kaya lahat ng kapriyang pasasalamat ay sa ating pinakamamalapit po Jesus Praise God. Sa moro sa minamahal, kung nakanda na po, ating beloved Sister Rosita Soriano, Praise God. Siya na pong papayag ng buhay na patutong maminamahal at sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez, Praise God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda at ganoon po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, isang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord, hallelujah. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, dahil bago ko nakilala mga minamahal ang gawain na ito sa dako po ng Lingayen, nandiyan na talagang ang aking bayaw na talagang siya po yung nagpakilala sa amin mga minamahal na sabi po niya, nakahanap daw po siya ng ginto, masigit pa sa ginto, sabi niya minamahal. At nagtataka po kami maminamahal kung ano po ito yung sinasabing masigit pa sa ginto. Yun pala itong banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya noon po ako minamahal talagang mayroon po akong karamdaman noon na paninikip ng dibdib, sakit sa likod, at yung nung ako po'y patuloy na dumalo sa banal na gawain na ito, hanggang sa tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa para ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, dahil andyan din mga beloved anak noon na minamahal, hallelujah, na may karamdaman din pong asma, yung aking panganat bunso na minamahal. Talagang nandyan na marami pong mga klaseng gamot, antibiotics, Sabalit wala po itong kagalingan maminamahal, ito'y pabalik-balik lang po. Nung ito po'y aking dinala sa banal na gawa na ito, hanggang sa sila na rin po'y nakatanggap ng bautismo sa tubig sa pala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang karamdamang asma ng anak ay pinabuting ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito po ay nag-iingat sa minamahal, hallelujah, hindi lang sa akin, sa aking mga mahal na mga beloved, mga hallelujah, praise the Lord. Talagang minsan minamahal yung aking beloved anak, kaya siya po ay nakuryente minamahal. Diyan na tatlong transformer po yung dako ng kanyang pinagkakuryentehan minamahal, hallelujah. Habang nagtatrabaho po siya minamahal, andyan yung nakasakay po siya sa crane, minamahal, yung parang basket na talagang nandun na yung ano po, fuse, ibababa sana niya minamahal upang patayin yung kuryente. Subalit, bago po niya maibaba yung kuryente minamahal ay talagang naanuhan na po dumaloy na po yung kuryente sa kanyang kamay minamahal dahil hindi po niya namalayan yung kanyang bracelet pala minamahal, nakapupulot lang niya sa araw na yun at sinuot. Doon dumaloy ang kuryente maminamahal, hallelujah, at siya po yung nakuryente. Nung nakukuryente po maminamahal ang aking beloved anak, talagang nandyan na yung kasama po niya, hindi po nakadikit sa kanya minamahal, at nakita po niya na talagang ang aking beloved anak lang ang nakadaluyan ng kuryente maminamahal, at andyan yung kanyang liig po maminamahal ay lumulubo na raw po maminamahal. At nung nakita po nung kasama niya minamahal, talagang sinasabi niya, hallelujah, wala na, sabi niya minamahal, nung talagang nakuryente po yung aking beloved anak. Subalit ang aking beloved anak, hindi po alam ng kanyang kasama na nagre-rebuke na pala siya sa isip lang po niya minamahal. Ang
Sabi ng aking beloved anak, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, hallelujah, in Jesus name, sabi daw niya, minamahal. Dahil talagang ramdam po niya na talagang puputok na daw po yung voltahe ng kuryente sa kanyang liig. Subalit, napakabuti at napakabait ng ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi po pinahintulutan ng mahal na Panginoon na sa liig po niya na pumutok minamahal dahil ang pinutukan ng kuryente minamahal ay sa kanyang kamay, sa kanyang hita at sa kanyang puwitan minamahal. Tatlong parte po yung pinutukan ng kuryente minamahal. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi po pinahintulutan ng aking bilabi ng ating mahal na Panginoon na siya ay madisgrasya na mamatay o ano man minamahal. Hallelujah. Andyan na bago po tinakbo sa ospital minamahal sa dako po ng Region 1. Talagang nandyan na wala pa po siyang malay minamahal. Subalit sa daan po minamahal, nung malapit na ba daw po sila sa ospital, bigla po nagkamalay ang aking bilabid anak. Hallelujah. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung nabalitaan ko po na talagang nakuryente ang aking bilabid anak, talagang nanghihina po ako na naninervyos minamahal. Akala ko kung anong nangyari sa kanya. Hallelujah. Kaya pumunta po ako sa hospital sa Region 1 minamahal. Talagang dinalaw ko po siya, kasama ko yung kanyang beloved asawa minamahal. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nadatnan ko po na talagang andyan po yung kalakasan niya minamahal na taglataglay. Kaya hallelujah, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat ganun ang nangyari sa kanya minamahal. Hallelujah. Isang araw lang po siya sa hospital minamahal at siya ay lumabas na sa aming bahay minamahal. Tuluyang nagpagaling sa aming bahay. Hallelujah. Ngayon po ay lubusang magaling na po siya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa kalakasan na taglay-taglay niya. Hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil minsan din po ako ay nadisgrasya minamahal sa aking inalagaang baka na talagang ako po'y nahila ng habang ako, ito'y tangan-tangan ko minamahal na pauwi. Talagang nandyan na bigla po siyang kumaripas ng takbo minamahal. Yung lobid po na tangan-tangan ko, talagang binitawan ko po ito nung kumaripas ng takbo. Subalit nasilo po yung aking pas sa lobid na yun minamahal at ako'y natumba. Nung ako pinatumba minamahal, talagang pumalo po yung aking ulo, ako'y patihaya po na natumba. Hallelujah. At nauna po yung aking ulo na natumba minamahal. Hallelujah. At nung ako'y natumba minamahal, talagang naramdaman ko na po na namamanhid na po yung aking buong katawan. Hallelujah. At nandyan minamahal sa aking pagkatumba, lumingon po ako sa mga paligid minamahal, wala po akong mahingaan ng tulong. Ang naisipan ko po minamahal ay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang ako nagsumamo at humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking managawang kasalanan sa oras na yun. Hallelujah. Dahil yun po ay araw ng midweek service na minamahal at hindi po ako nakadalo. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na yun, minamahal, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y nagsumamo, nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa oras na yun, talagang binigyan po ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At naramdaman ko na lang po minamahal na makirot po yung aking paa, masakit yung aking kamay. Yun pala yung itong aking kamay na left hand, minamahal, talagang napilay po siya minamahal. Hallelujah. At sa patuloy na pagsusumamo at paghingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating lahat ng ating mga manggagawa, ang aking pilay ng kamay, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat po ng mga biyaya at pagpapala po niya mula pisikal, financial, material, lalong-lalong higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihang pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo ating beloved Sister Rosita Soriano. Ganyan po tayo mga minakamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami po tayong nababalitaan mga minamahal na sa kapamakan sa kuryente, 250 volts lang po, mga minamahal. Sila po yung namamatay, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sapagkat nasumpungan po natin siya sa katotohanan, mga minamahal. Ang pangako niya at mananatili sa atin na tayo, mga minamahal,
hindi iwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag-iingatan niya tayo mga minamahal. Ating mahal na kapatid sa kanyang anak, mga minamahal, ilang libong bultahe, mga minamahal, dapat po sunog na po at wala ng buhay ang anak po ng ating mahal na kapatid. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoon, walang imposible po. Mga minamahal, at ang karamdaman natin, papagalingin, babaguhin yung buhay natin, mga minamahal, karamdaman walang kagalingan. Tatanggapin po natin ang lahat na yan, mga minamahal, sapagkat ang Diyos po natin, mga minamahal, ay mahabagi at makapangyarihan, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang papurit, pagluwalhati at pagsamba pa sa salamat. At doble paggalang po sa ating minamahal ginagalang, ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga beloved children sa buo nilang sambayanan, mga mahal sa buhay. Ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, beloved Sister Bain. Ganon din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, minamahal kong mga kapatid sa pananampalataya, sa ating mga bisita po, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa ating mga webcast viewers po through Facebook live streaming sa YouTube channel. Magandang umaga po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother P.D. Castillo po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord po. Brother P.D. Castillo. PD po, kung halimbawa hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan po ang ating beloved brother Pedro Rosario. Pakinalam po kay tatay, mga minamahal. Beloved brother PD Castillo po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid. Sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez. Amen. Amen, Pastor po. Amen naman. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang mga aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comal Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers. Kasi inyo po minamahal na kapatiran, ako po yung nagpapabot ng pagpala madaling araw na po. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon sa nakilala ko po tunay na gawain na Jesus ng pinakamamahal na Panginoon Jesus sa Jesus Miracle Crusade. Sa nakilala ko sa social media, ninanap ko po ito. Ninanap ko ito dito ko dahil halos hindi malaman na makita sa bayan ng San Carlos. Ako po hindi laging nakalabas sa bahay
laging nasa bahay lagi. Dati po, ako po, masakit din na hindi pa ako nasya dito. At madaling mapagod. Napapasalamat ako sa Panginoon dahil nasya po ako, napautisman ako dito sa Miracle Crusade. Sa unang pagdalo ko ay nagpabautismo po agad. Tunay nga po na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala sa ito po. Hanggang dito lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa ating mga kapatid, sapagkat inudyugan po siya ng mahal na Panginoon upang tumanggap magpabautismo sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Yun po yung nararapat po natin gawin kagad, mga minamahal. Kung tayo pinakakilala sa mahal na Panginoon, kailangan na po natin tumanggap, sapagkat yung pagtanggap po natin, yan na po yung araw ng ating kaligtasan, mga minamahal. Matanggap na rin po natin yung biyaya na kaloob po, mga minamahal, ng pagpapatawad ng kasalanan sa pamamagitan po ng bautismo, at matatanggap po natin yung banal na Espiritu. Ang banal na Espiritu, mga aliw, ay mananahan sa atin. Kaya naniniwala ako, natanggap ng mahal na Panginoon ang lahat ng mga biyayang ito. Kaya labis na papasalamat ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ganun na rin po, mga minamahal. Alam kong tinamnan ng unang pag-ibig itong ating mahal na kapatid sa ating mahal na Panginoon, sapagkat siya kagad po yung nagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Iniipo niya yung puso natin, mga minamahal, alang-alang sa iyang kabagan para sa ating kaligtasan. At ganun na rin po sa ating mga mahal sa buhay. Pagdating ng araw, mga minamahal, sa iyong pananampalataya, mahal na kapatid, ikaw matumbo mong sambayanan na ilalapit mo sa ating mahal na Panginoon upang tayo pong lahat ay magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Tracy Benitez. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved children, mga beloved elders, beloved pastoral workers. At sa inyo pong lahat, ako po'y bumabati ng isang mapagpalang ating gabi po. Amen. Praise the Lord. Sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po na dati-rati po na ako din po napakahirap din pong pumunta din po dito sa banal gawain na ito. Isa pong kapatiran po, talaga walang sawa pong magbahagi ng kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po, ito'y aking binabaliwala lamang po. 2001 po, meron na po nagbabahagi sa akin. 3 kapatiran na rin po ang nagbabahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po, ito'y aking mga pinapalampas lamang po dahil nung araw po talagang ako rin po ay merong dinadaluhan na isang gawain po. Andiyan po na sa aking dinadaluhang gawain, nandiyan po na matagal po kaming naglingkod doon po sa gawain yon. Subalit andyan po wala pong katugunan ang aking mga panalangin. Andyan po ang aking karamdamang asma na patuloy pong nararamdaman ko nung mga araw na yon. Subalit andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay na ito po yung mayroong sakit na diabetes. Kung saan sa hospital po kami nagpupunta, mga espesyalista. Subalit andyan po na
pasamantalang kagalingan lang po ang pinagkakaloob po ang kanyang natatamo. Andyan po na talaga po nga ang aking beloved nanay na nangihina na po, talagang kamatayan na po ang inihintay. Hinang-hina na po siya, hindi na po kumakain. Pati po ang pag-inom ng tubig, nahihirapan na po. Andyan po ang aking beloved tatay na ito'y pinatawag po isang kapatiran at pinapunta po sa bahay. Andyan po ang aking beloved nanay, kinausap po kami ng isang, ito po ang ating beloved kapatid. Andyan po na kami po nang ito po'y nilehan sa pangunang panalangin na ating beloved pastor, ang aking beloved nanay na nangihina. Andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya kami po sumama po ng araw po ng Wednesday dito po sa Banal na Gawain, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking beloved nanay na talaga po andyan na tunay nga po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Instant healing po ang pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon na ako po kung sa isang doktor din po ako nagpupunta, mga espesyalista. Subalit talaga pong paulit-ulit, pabalik-balik po ang aking karamdaman. Nung ako rin po tumanggap ng bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po, unti-unti po akong pinagaling sa aking karamdamang asma. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po yung pananakit ng aking likod. At andyan din po yung pananakit ng aking tiyan na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Talaga pong isang espesyalista din po ang manggagamot na nilapitan ko. Subalit andyan po na ang aking karamdaman kung noon po na ako po umiinom po ng gamot. Subalit wala po akong natatamong kagalingan ng aking karamdaman. Subalit andyan po nagtiwala na lang po ako sa mahal na Panginoon na nagsumamo, humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na patuloy na dumalo sa ating banal na gawain. At andyan po na unti-unti niya rin po pinagaling ang aking karamdaman. Kaya ako po'y nagpupurit ang papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At andyan po na papasalamat po ako sa lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya, sa mga pagpapalang physical, financial, higit sa lahat sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ulit na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang ating mahal na kapatid nawawala na ng pag-asa sapagkat marami po silang pinunta ng mga kongregasyon o mga panambahan, mga minamahal. Matagal po sila mga minamahal doon sa kanilang huling pinaglingkuran, mga minamahal. Yung nga lang mga minamahal, yung kanilang karamdaman, wala pong kagalingan, mga minamahal. Kaya nung nabahaginan po itong ating mahal na kapatid ng ating mahal na kapatid na umayo, ay parang hindi na po siya naniniwala, mga minamahal, na ang Diyos ay nagpapagaling, mga minamahal. Ngunit siya tinirang ng mahal na Panginoon, kahit ang tigas ng puso ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, pinalambot ng ating pinakamamahal na Panginoon upang siya po, mga minamahal, ay dumalo po sa banal na gawain natin. At dito napatutuharan niya, mga minamahal, ang kanyang mga patutuo, mga minamahal. Maliwanag po yung patutuo niya, mga minamahal, yung kanyang ina na may diabetes, mga minamahal, labas-masok po sa ospital, mga minamahal. Talaga pong matindi na pa yung karamdaman niya sa kamamatay na po, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon nga po, sabi niya, kakilala sila, natin pinakamamahal na Panginoon yung kanyang ina na may sakit ng diabetes, na may taring na po, mga minamahal. Ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon na binigay niya pa ng pagkakataong ilang taon makapaglingkod sa mahal na Panginoon at kinuha na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mamatay kay Kristo ay pagkinabang, mga minamahal. Kaya mapalad po ang ating mahal na kapatid ay siya nakakilala sa katotohanan ang kanyang mahal na ina kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating po ng araw, mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, yung mga naglingkod sa mahal na Panginoon sa katotohanan, silang unang sasalubong sa ating pinakamamahal na Panginoon bago tayo na nabubuhay
ay tayo po'y susunod sa ating mga mahal sa buhay na yumao na upang ating mahal na Panginoon makasama natin magpakailan-kailan pa man sa panahon po ng rapture yan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, karamdaman niyang asma, mga minamahal, wala pong kagalingan. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat yan po yung layunin na mahal na Panginoon, hindi lang magbigay ng kasaganaan ng buhay, kundi ng kasaganaan ito. Sapagkat kahit marami kang kayamanan, mga minamahal po, may karamdaman kamalala, hindi mapagaling ng doktor, wala pong kabuluhan, minamahal ang mabuhay sa mundo kahit marami kang kayamanan. At nasumpungan ng ating mahal kapatid ang kayamanan, mga minamahal, at ang kayamanan na yun sa katotohanan itong banal na gawain na ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, kagalingan ng karamdaman, kapayapaan, lahat na po, biyaya at pagpapala, pag-iingat, pagliligtas, mga minamaligid sa lahat, kaligtasan, buhay na walang hanggan, ay sa ating lahat, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved brother Rosario po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Christine Walkira. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po yung nagpapabot ng dubig ko pagalang at pagbati sa ating minahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ganun po din. Una din ang limulutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lino C. Almeida. Ganun po sa buong beloved Arbida family at sa ating pong beloved pastoral worker at sa inyo rin po mga beloved minamahal na kapatiran. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus na magbala po ng aming hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus ay marami akong bisyo na hindi kaya ay harapan sa harapan ng mahal na Panginoon Jesus. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoon Jesus nang aming pong makilala po siya. Hallelujah, sa pamagitan po lamang ng ang panonood po ng TV. Hallelujah. Aking may bahay siya pong unang nakasumpong sa panonood po sa TV. Hallelujah. Nung ma-tune up nyo ang aming TV, ay tama-tama po, nangangaral po ang mahal na pastor sa kanya pong pangangaral ng Pangwangkilyo ng Kaligtasan. Tunay po ay nagkaroon po kami ng nagalakang sa aming puso't isipan. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa nung aming pong supong ito, hallelujah, tama-tama po, no year 99 po noon, hallelujah, kami po'y nagayak na magsimba sa kami sana sa Talboraling yun. Ngunit sa aming pong paglalakad, dahil po malapit lang po sa kami sa bayan, hallelujah, hindi po namin namalayan na aming masumpungan ito, ating gawain diyan sa may Lokban. Hallelujah. Tama-tama po noon, pagpapos po namin, hallelujah, at nag-aawita po ng joyful. Pagkatapos po ng joyful solemn, hallelujah, tunay po na ating mga kapatiran talagang galak na po sila na magpuri sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa kanila pong pag-awitan ng po ng solemn, hallelujah, ay hindi ko rin po namalaya na ako po rin po yung napasabayan sa pag-awitan ng solemn, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon ng pagkatapos po ng ating pong gawain, hallelujah. At muli kaming binapitan ng ating beloved Brother Enrico Kautani kung kami po'y magpabautis po. Tunay po, wala akong alinayangan na kami po'y nagpabautis po. Tinagap po namin ang kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus sa tubig, hallelujah. Pagkaapon ko pa sa tubig, hallelujah. Tunay po, ako po yung nagkaroon ng aking hiwaan sa aking buhay, paging sa aking puso't isipan, hallelujah.
Kaya salamat po sa mula pang Isus sa lahat ng mga biyaya ko pang nagkakalop sa amin. Hallelujah sa amin pong patuloy na pagdalo ng tatlong beses ng linggo. Hallelujah. Tunay po. Hallelujah, hallelujah. Hindi ko namalayan po yan. Aking mga karamdaman, bisyo. Ako po'y pinago at pinagaling ng Malapang Isus. Amen. Praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa Malapang Isus. Na tunay po ang Malapang Isus ay nabigyan po sa akin ng pagalakan. Hallelujah. At binibigyan po ako ng positisipan sa aking pamadasada ng isang tricycle. Talinggan po ang kalakasan na binibigay ng mahal pang Isus sa akin. Hallelujah. Maging sa aking mga may bahay. Hallelujah. Diyan po ang mahal na Panginoos, mga mahal pang Isus na siya po binibigyan na po rin po ng kalakasan sa kanya. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa pinakamamahal na Pang Isus. Hallelujah. Tunay po ang mahal pang Isus maging sa aking apo. Hallelujah. Ay binibigyan na siya ng taleno. Hallelujah. Sa kanyang pagpasok sa eskwela. Minsan sa hapon hindi ko po na po yan nasusundo. Hallelujah. Ay siya po nang umuwi sa bahay. Lakad po lang siya. Hallelujah. Kaya salamat po sa Malapang Isus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin magmula sa financial, physical at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang tinula lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Pang Isus po. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mapalad po ang ating mahal na kapatid, kinabagan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal ng tumanggap po sila sa ating pinakamamahal na Panginoon at tumanggap na rin po sa bautismo, mga minamahal, sa pagpapatawad po ng kasalanan, mga minamahal, sapagkat po ang bunga po ng kasalanan, mga minamahal, ay kamatayan, mga minamahal. Kung napatawad po, mga minamahal, ang ating mga kasalanan, mga minamahal, yun na rin po, mga minamahal, yun na rin po yung kagalingan ng ating karamdaman, mga minamahal. Kaya tumanggap po siya ng pabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Mga minamahal, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon at binago ang kanyang buhay, mga minamahal. Sino mga nakay Kristo, siya ay bago nilalang lahat ng mga bagay na luma ay nagsilipas na narito siya ay pawang bago. Yun po yung mga minamahal. Kaya po kung makakasumbong po tayo ng katotohanan, mga minamahal, talaga pong kahit anong sama po natin, mga minamahal, babaguhin po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil yan po yung dakilang layunin niya kung bakit siya nagkatawang tao. Siya ay pong marito, mga minamahal, hindi sa mabuti kundi sa masasama upang iligtas, mga minamahal, ang mga masasama na sasampalataya po sa Kanya, mga minamahal. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabait niya sapagkat ang lahat nga ang tao po, nilalang niya at siya po yung nahabag. Lagi niya naalala na tayo laman lamang sa alabok, isang singaw lamang, mga minamahal. Kaya ginawa niyo yung mga bagay na yun upang tayo bigyan ng kapangyarihan, mga minamahal, upang ang laman ay patayin natin at maningas tayo, mabuhay tayo at maningas sa Espiritu, mga minamahal. Yun po yung magdadala sa atin, mga minamahal, sa kalangitan, mga minamahal. Yung patuloy po natin paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mas maligaya at masaya po ito ang ating sambayanan ng ating mahal na kapatid sapagkat sila pong lahat, mga minamahal, ay naglilingkod na po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Banggitin ko muna po, mga minamahal, itong mga nakatala po dito na ating mga minamahal na kapatid na ilan na lang po, mga minamahal, na puro sister na lang po yata, wala na po yata ang brother. Bali, 5 po itong mga minamahal na rin po, lahat sister po ito. Babanggitin ko na lang po para makapaganda at saka sa additional po, mga minamahal na magtitestify po, mga minamahal. Ating beloved sister Christine Qualquira, siya po yung magpapatutuo, minamahal, at susundan po siya ng ating beloved sister Ana Villaros. Tuloy-tuloy ko na po, mga minamahal. Mayroon pa po palang isang brother, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother muna po pagkatapos po ng ating kapatid na si Christine Qualquira po. Ating beloved brother
Mars Rolin Dimalanta, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. At yung kapatid, beloved sister, Christine Walkira. Amen. Praise the Lord po. Sundan po siya natin, beloved brother, Mars Rolin Dimalanta. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. And binabati ko rin po ang ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and always we cherish the blessed and memories and teachings of our dearly beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, at sa ating po mga live webcast viewers. Muli ako po ibabati ng magandang madaling araw po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya, dahil way back po nung ako po yung mag-elementary po. Andyan na napakasakitin ng yung abang lingkod, na andyan po na madalas po kong dalhin sa hospital dahil ang yung abang lingkod ay anemic po. Andyan po na palaging findings po sa hospital, yung white blood cells ko daw po ay kinakain yung red blood cells ko po, na tunay na ako po ay nangihina. At pabalik-balik po kami sa hospital para po makatamo ng kagalingan, pero po sa pabalik-balik namin na yon ay wala po kaming natatamong kagalingan, na andyan po na naglingkod na lamang po kami sa mahal na Panginoong Yesus, at sumunod na lamang po sa kanyang banal na kalooban, at sa himala ng mahal na Panginoong Yesus yung panghihina ko na yan at yung karamdaman ko na yan, nandiyan na pinagaling po natin pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan, at nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa kagalingan din muli, na nung mag-college days po ako, nandiyan na hindi ko po inaasahan, nagkaroon po ng pananakit, pangingirot po yung tenga ko po, na diyan na abnormally nag-produce po yan ng nana, at hanggang sa dumating po na konting may dugo na po siya. Andiyan na sa sobrang sakit po, hindi na po ako makapag-focus sa school noon, na andiyan na dumating po na umabsent po ako, at ni-required po ako na kumuha ng medical certificate, at para malaman po kung ano po yung karamdaman ko sa mga oras na yon. Andiyan na ako po yung nagpunta sa doktor, na andyan po na tinawag po nila yung acute otitis externa, na nagkakaroon daw po ng abnormally na nagpo-produce ng nana yung tainga ko po. Andyan po na that time po, pinaisip na lamang po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na ako po yung mag-ayuno, na ipasampalatayin na lang po sa Kanya yung karamdaman ko na yun, na siya po yung magpapagaling. Alam niyo po, yung doktor po, pinapabalik po ako para magkaroon ng mini operation, na tatanggalin po nila, lilinisin po nila kung ano man po yung nasa tenga ko po. Andyan na sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, kahabagan ng mahal na Panginoon, na bago po ako mag-start ng mag-ayuno, andyan na nararamdaman ko pa rin po yung pananakit, pangingirot. Andyan po na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus after ko pong mag-ayuno. Sa unang dalangin ng ating parents in the Lord, andyan na ako po'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Natuyo na po yung aking tenga, at andyan na natanggal po yung pangingirot, kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoong Yesus. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa pagpapagaling niya po sa inyong abang lingkod. Alam niyo po mga minamahal, ako po yung nagkaroon ng karamdaman na tuberculosis. Ako po yung na-diagnose na nagkaroon po ng tuberculosis noong November 2021 po. Andiyan po na that time po ang yung abang lingkod ay sobra-sobra pong nangihina. Maglalakad lamang po ako, andiyan nahihingalin na po ako, at abot-abot po yung aking hangin po, na dumating sa point na pati yung nararamdaman ko yung sobrang pananakit ng likod, at sobra-sobra po yung pag-uubo ko po sa mga oras na yon, na andyan po na pati po hanggang sa pagtulog ko po, hindi na po ako masyadong makatulog po dahil po sa aking pag-uubo na yan, na andyan po na nagsumamo lamang po ako sa mahal na Panginoong Yesus, humingi ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan, na andyan na humingi ng habag sa mahal na Panginoong Yesus, na ako po'y pagalingin, at sa unang dalangin din po ng ating pong parents in the Lord, na andyan po na ako po na pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus nung nakaraang December lamang po last year. Andyan na ako po'y nagpa-check up po. Andyan po na dati-dati kapag ako po'y nagpapa-x-ray, nakikita agad nila yung karamdaman ko na yun. Pero sa mala ng mahal na Panginoong Yesus, nung last year ng December, ako po'y nagpa-check up, at
hindi na po nila makita yung dati nilang nakikita, at para pruweba po na ako po talagang pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinatest po ng doktor po yung aking saliva na kung ako magne-negative na daw ay andyan na talagang pinagaling na ako. At andyan po nakinuhaan po ako ng test ng saliva na nagbumula sa baga. Andyan na sa himala ng mahal na Panginoong Hesus. Nung message po kami nung doktor po na nag-test po ng aking saliva sa himala ng mahal na Panginoong Hesus, andyan na negative na daw po ako sa result. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Alam niyo po mga minamahal, pababa na po kami that time na andyan na hindi po namin naasahan. Bigla po in-stop nung driver ng van yung aming sinasakyan na pagtingin po namin, andyan na biglang dumaan po yung malaking umpok ng lupa sa aming harapan na yun po pala, nagkakaroon na po ng landslide sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, tuloy-tuloy po yung pagragasa ng lupa at sobrang nagpapanik na rin po yung mga kasamahan ko po dahil po pagtitingin po kami sa likod po namin, hindi po kami makaatras dahil sunod-sunod po yung sasakyan. Pagtitingin naman po kami sa bandang kanan namin, bangin na po. Pagtitingin naman din po kami sa bandang kaliwat, harapan namin. Tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil tayo tinuruan po ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan na andyan lamang tumawag tayo sa ating mahal na Panginoong Hesus, mag-rebuke ng hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal sa mga oras na yun lamang po ang aking naisip at pinikit na lamang po ang aking mga mata kasi po pagtitingin ako sa paligid, sobra pong walang peace of mind, kaguluhan na hindi po nila alam kung sino tatawagan, pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil tayo tinuruan ng ating pong parents in the Lord na tumawag sa ating mahal na Panginoong Hesus na andyan na ang iyong abang lingkod ay nag-rebuke lamang po ng hallelujah in Jesus' name hanggang sa napagaya na rin po yung mga kaklase ko po. Andyan na sa himala ng mahal na Panginoong Hesus, after a minute, yung pagla-landslide na po na yan, andyan na pinahinto po nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos na nagpapasalamat po ako sa pag-iingat niya na po na yan na nais ko din pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus. Hindi ko rin po inaasahan na nagkaroon po ako ng part-time job na noong una hindi ko po alam na tatanggapin po nila ako kasi hindi daw po sila tumatanggap ng pang-gabi na schedule, pero nagpapasalamat po ako na kung nilaan talaga ng mahal na Panginoong Hesus yung pagpapala para sa atin na andyan na yung opportunity na po yung lapit sa atin na andyan na ako po nag-try lamang pong mag-apply at sa hindi inaasang pangyayari, andyan po na minessage po ako ng di na nangangailangan daw po sila at nag-try din po ako sa President. Nung una hindi po nila ako pinapayagan, pero sa himala ng mahal na Panginoong Hesus, yung pagpapala na po na yan na kahit panggabi yung schedule ko, andyan na binigyan niya po yan. Kaya nais ko lamang pong papurihan ng mahal na Panginoong Hesus sa pagpapala na yan at nais ko rin pong pasalamatan ng mga mahal na Panginoong Hesus na latest lamang po na patotoo. Alam niyo po mga minamahalang yung abang lingkod, ako po'y nag-take ng civil service exam noong March 27, nitong year lamang po. Alam niyo po mga minamahal, ang yung abang lingkod ay nanalangin na lamang po sa mahal na Panginoong Hesus na, alam niyo po mga minamahal, hindi ko po inaasahan na yung pagpapala na yun, ang prayer ko na lamang po, mahal na Panginoong Hesus, kung para po sa akin to, papasa po ako. Kasi alam niyo po mga minamahal, bago po ako mag-take ng exam na yun, sobrang sakit po ng ulo ko dahil hindi po ako ganun nakatulog, 4 na oras lamang po yung tulog ko at kalahati pa lang po ng exam na andyan po na hindi po ako makapag-concentrate at maya-maya, ilang minuto na lamang po, andyan po na sabi po nila, ipapas na po nila yung exam. Grabe po yung prayer ko sa mahal na Panginoong Hesus that time. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, kung para sa akin ito, alam ko ipagkakaloob mo po ito. Dahil po andyan na 5 minutes na lamang po, andyan na 30 plus items, hindi lang isa, hindi lang 5, yung hindi ko pa nasasagutan, 30 plus items pa po yung mga naiwan ko po. Andyan na 5 minutes na lamang po, na andyan na bilog na lamang po ako ng bilog. Hindi ko alam kung saan po mapupunta yung sagot ko na yun at yung mga unang sagot ko pa po sa mga, yung nasagutan ko pa po, ay talagang hindi ko po sigurado yun. Isinasumamo ko na lamang po yun sa mahal na Panginoong Hesus. At na ikaw na pong bahala, mahal na Panginoong Hesus, kung para sa akin to, rebuke po ako na hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. Kung para sa akin itong
itong exam na ito, alam ko, mahal na Panginoong Isus, ipagkakaloob mo, papasa po ako. Alam niyo po, mga minamahal, kanina po, lumabas po yung result na out of 66,000, out of 440,000 po na nag-exam, 66,000 lamang po yung nakapasa. At isa po ako sa inyong abang lingkod na ipinasa ng mahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po inaasahan yung pagpapala na yun na bagamat hindi po ako karapat-dapat, andyan na patuloy po akong kinahahabagan ng mahal na Panginoong Isus. Higit na pinapasalamatan ko po yung pagpapalang spiritual na bagamat hindi po ako karapat-dapat, andyan na patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, bilang karagdagan lamang po, nais po naming alayan ng makalangit na awitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Kataas-taasan, Ikaw ang Panginoon. Kamangha-mangha, kay ganda-ganda, Ikaw ang Panginoon. Binigay mo ang lahat, Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Tinawag mong anak, itinabi sa piling ko. At sa iyong mga mata, ako'y malinis lang. Katwiran ni Jesus, iyong nakikita. Makapangyarihan, magpakailanman, Ikaw ang Panginoon. Walang hanggang Ama, lagi kong kasama, Ikaw ang Panginoon. Binigay mo ang lahat, Diyos, inibig mo
krus ng Kalbaryo. Pag-ibig mong wagas ang naghari, binigay mo ang lahat, binigay mo ang lahat. O Diyos, inibig mo ang isang tulad ko, tinawag mo anak, hininabi sa piling mo, at sa iyong mga mata, ako'y malinis na, katwiran ni Jesus, iyong nakikita. Diyos, inibig mo ang isang tulad ko, tinawag mo anak, itinabi sa piling mo, at sa iyong mga mata, ako'y malinis na, katwiran ni Jesus, iyong nakikita. At dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord God. Pagpahan po natin ang malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Noon, ngayon, magpakailan-kailan pa ng Diyos natin na hindi nagbabago. Siya ang lahat na nagpapagaling ng ating karamdaman, mga minamahal. Siya ang nag-iingat, nagliligtas sa atin, mga minamahal. Siya ang nagpapala sa atin, mga minamahal. Ang biyaya ng Diyos ay walang hanggang sumasagana sa atin, mga minamahal. Dito po sa banal na kasulatan, mga minamahal, narito po ang pangako ng mahal na Panginoon sa awit 21:14. Sapagkat kanyang nilagak ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya. Aking ilalagay siya sa mataas, sapagkat kaniyang naalaman ang pangalan ko. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y sa kaniya sa kabagabagan, aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kaniya ang aking pagliligtas. Yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang salita ng Diyos ay buhay, mga minamahal, sa katotohanan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Tayo po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tumayo po tayo, mga minamahal. Samahan po natin ang ating mga minamahal, ating mga awit, mga minamahal. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, and the combined beloved youth singers and finest generation. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved youth singers and finest generation choir sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ating purihin, luwalating pasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay. Ang kanyang banal na Espiritu mga aliw na susuguin ng Ama sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung umaaliw po sa atin, nagbibigay kagalakan at kalakasan sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating dakilang Diyos na lagi po tayong inaaliw ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Bali, babanggitin ko muna po. Bali, 4 na lang po yung magpapatuto dito mga minamahal. Ating beloved sister Hannah Villaros po. Ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta. Ating beloved sister Elena Pibinito, ating beloved sister Mirasol Bibira. 4 na lang po ito mga minamahal. At tinatawagan na po ang ating beloved brother Mars Rolin Personal po. Ating beloved sister Hannah Villaros po, mga minamahal. Tapos na po pala ito ating beloved brother Mas Rolin Dumalanta. Tapos na po pala aking tinatawagan po ang ating beloved sister Hannah Villaros. Sundan po siya ng ating beloved sister Elena Pibinito. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida at ganoon din po sa mga ding malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatid. Ako po ay may nagpapabot ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalam niya po sa akin. Dahil dati-dati pa lang po nung bata po ako po may karamdamang asma. Sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma ay ipinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat po ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawing ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay lubusang inalis at pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa paggabay niya po sa aking pag-aaral. Ako po ay binigyan niya ng knowledge at understanding upang maintindihan ko po ang aming pinag-aaral. Pinapasalamatan ko din po ang pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakaloob niya sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng paparan pasasalamat itangin sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Puri natin pinakamamahal na Panginoon at God bless sa pinagpalapatuloy natin po beloved brother Mark Roland Dumalanta. Salamat sa ating malapay ng tunay nga minamahal na sa ministeryong ito ay walang imposible sa malapay noon. Ang karamdaman natin mga kapatid na siya po ay may asma po noon ay yan po ay pinagaling ng malapay noon nang siya ay magpasimulang maglingkod sa ating Diyos na buhay. Sapagkat ay nga sa Biblia mo minamahal kapag atin lamang unahin ang kalooban ng malapay noon, ang kanyang ang paghanap sa kanyang kaharian mga minamahal ay lahat ng bagay na ating kailangan na alam ng Diyos mga minamahal ay pawang idaragdag na lamang at ipagkakaloob ng ating malapay noon. Yung kagalingan ng ating mga karamdaman, pagbabago ng ating mga buhay, yung paglutas sa ating mga suliranin, pag-provide ng malapay noon ng ating mga pangailangan. Yan po mga minamahal ay kayang-kayang ipagkaloob ng malapay noon. Ang tangi lamang nating gawin ay ating sundin ang kaloob ng malapay noon. Habang tayo ay may lakas mga minamahal, ating itong ipaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo na po maminamahal ay tuloy-tuloy na po atin ang pong ibinibigay buong pagkataon sa ating beloved sister Hannah Villaros. Amen. Ating pong pakinggan ko paano siya pinagpala ating mga Panginoon. Sundan sila ating pong beloved sister Elena Pibinito. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na pagsus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang rin po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, sa mga di malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila din pong beloved Almeda family, sa atin din pong beloved workers, beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapabuo ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paso sapagkat ako po'y kanyang pinagkalooban ng gintong pagkakataon upang pasalamatan ang kanyang kabutihan na ginagawa sa aming buhay. Mahal. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paso sapagkat maalala ko lamang po, nung nakaraang linggo lamang po, andyan po na patuloy po ang pagsakit ng aking ulo. Mapaumaga man po o gabi. Yan po ang pagsakit ng aking ulo. Ngunit akin din po itong sinasama sa aking panalangin na pagalingin po ito ng ating pinakamamahal na Jesus. At dyan po sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus, dyan po yung kagalingan na aking natamo at ito, hindi ko na rin po nararamdaman ang Amen. Praise the Lord. pananakit ng Hallelujah. aking ulo. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pag-iingat sa aming magkakapatid sa pagpasok sa paaralan. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa paggabay niya po sa aming beloved mother na nasa ibang bansa at sa pagbibigay din po ng blessing sa amin sa pang-araw-araw na pamumuhay at sa amin rin pong beloved mother sa kanya rin pong pagtatrabaho. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pangsus sa pagpo-provide po ng aming daily needs at sa mga pangangailangan din po ng aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pangsus sa pagbibigay po ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong pag-aaral. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man po karapat-dapat ay andyan na kanyang kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamatas na pagpupuri at paglulahati ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa ating pinagpalang patungo ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Tunay nga po minamahal na sa panahon na tayo po minamahal ay manalangin, tumawag sa ating malapay noon sa unad na langin na ating malapastor Will Estrada Almeda. Kabalikan lang ng mga gagawa. Nariyan po minamahal ang pagtugon ng ating malapay noon sa atin. Nasaan man tayo minamahal, maaring tayo man ay nasa bingit man ng kapamakan, mga minamahal, maaring tayo man ay mismo nasa pangangailangan po mga minamahal at gaya na lamang ng ating mga kapatid mga minamahal na talagang sa kanya po mga minamahal na paglingkod sa malapay noon, siya ay natutong manalangin sa ating malapay noon sapagkat sabi nga ng Biblia, isa sa napakahalagang dapat gawin ng tao mga minamahal upang manatili ang koneksyon, ang komunikasyon sa malapay noon ay siyempre sa pamagitan ng panalangin po mga minamahal at yan ang tinuro ng ating malapastor mga minamahal, ang maningas na panalangin lalo kapag ito'y sinamahan ng pag-ayuno at pagpupuri. Isang tiyak na bagay may kapangyarihan matatamo mula sa malapay noon. Ano mang gagawa ng kaaway, yan man ay karamdaman, yan man ay problema, suliranin, pagiging magulo ng buhay, yan na lahat na gawa ng kaaway ay kayang-kayang itaboy ng malapay noon. Tulad na ating mga kapatid na siya po ay tinugon ng malapay noon, pinagalang malapay noon at gayon din ang kanilang mahal na inang mga minamahal bagamat malayo nga sa kanila, mga minamahal ay tanging ang malapay noon lang mga minamahal ang nagbibigay ng kapanatagan sa kailang puso at isipan mga minamahal na sa halip na mag-alala po mga minamahal ay lalong magpakainis sa malapay noon sapagkat ang ating Diyos sa buhay rito mga minamahal ay siyang Diyos na nag-iingat saan man tayo mga minamahal. Amen. Kayang-kaya tayong pang-ingat at patnubayan at protektahan ng malapay noon. Palakpakan natin minsan ang pang ating malapay noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At sa mga nais po mga minamahal na magbahagi ng kanilang pasalamat sa malapay noon,
kayo lamang po ay magpalista sa ating po beloved sister information dyan sa inyong bandang likuran upang kayo rin po ay amin ding mapakinggan kung paano kayong pinagpala ng malang Panginoon. Tandaan natin mga minamahal sa bagay na ito mga minamahal ay bukod sa naluluwalhati natin, ang ating malang Panginoon ay sisilbi rin ito mga minamahal na pinaghumulan ng ating kalakasan, ng ating katatagan ng pananampalataya sa malang Panginoon, sapagkat sa mga patutuin na ito mga minamahal, ito yung nagsisilbing patunay, pruweba ng ating Diyos rito mga minamahal. Lahat ng ating ginagawa, ang pagpalakpak, pagpupuri, pagdalo ng pagdalo sa gawin malang Panginoon, yan po mga minamahal ay may mabuting maidudulot sa ating mga minamahal. Amen? Praise the Lord. Salamat sa ating malang Panginoon. At atin na po ibinibigay ang bupataw sa ating beloved sister Elena Pebenito. Atin pong pakinggan ko paano sila pinagpala ng malang Panginoon. Sundan sila na ating pong beloved sister Mirasol De Vera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako din po nagpapapot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga din malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal, may share ko lamang po nung year 2018 po mga minamahal, andyan po talaga na yun po yung first time ko po na pagbubuntis mga minamahal, at andyan po talaga yung pagsubok na binigay po sa akin at pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal, sa unang pagbubuntis ko po na yan mga minamahal, simula po nung unang buwan mga minamahal hanggang sa dumating po sa point na sa pangalawang buwan mga minamahal, hanggang sa pangatlong buwan, nandyan po talaga na sobrang selan ko po mga minamahal. Nandyan po yung sa tuwing kumakain po ako mga minamahal, nandyan po na lagi ko po itong nilalabas mga minamahal. Andyan po talaga na hindi ko po talaga malunok mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nagpatuloy po mga minamahal na umabot po ng hanggang sa 5 months ko po mga minamahal. Andyan po talaga na nagtatrabaho. Sa mga oras na yun, mga minamahal, nagtatrabaho po ako sa Bulacan, mga minamahal. Andyan po talaga na isa po akong lady guard, mga minamahal. Andyan po talaga na sa hindi po nakakaalam na mga minamahal yung trabaho yan, mga minamahal. Andyan po talaga na 12 hours po kung nakatayo mga minamahal, dahil andyan po talaga pati yung uniform ko po mga minamahal, andyan na sobrang bigat po mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung 5 months na pagbubuntis ko po mga minamahal, andyan po talaga na gumawa po ang mahal na Panginoon ng kaparaanan upang makauwi po kami sa dito po sa San Carlos mga minamahal. Andyan po talaga sabay po kaming yung husband ko po mga minamahal, andyan po talaga na biglang nagsara po yung pinapasukan niya pong trabaho mga minamahal, at ako rin po mga minamahal, andyan po talaga na gumawa din po ng mahal na Panginoon na andyan po talaga na nag-resign po ako mga minamahal, at andyan po talaga nung 5 months na pagbubuntis ko po na yan mga minamahal, andyan po talaga na nagdesisyon po kaming umuwi na lamang po dito sa San Carlos, dahil andyan po talaga na sobrang selan ko po mga minamahal. Andyan po ng pag-uwi po namin dito po sa San Carlos mga minamahal, andyan po talaga na dyan na po nag-umpisa mga minamahal yung pananakit po ng aking tiyan mga minamahal. Andyan po talaga na first day po na naramdaman ko po mga minamahal yung sakit ng tiyan ko mga minamahal. Andyan po talaga na hindi ko po may paliwanag mga minamahal, sobrang sakit po mga minamahal. Mula tagiliran mga minamahal, sobrang sakit. Sabi ng, andyan po talaga na pabalik-balik po ko sa CR po mga minamahal. Ang sabi po ng mahal kong ina, baka nag-ELBM lang po ako mga minamahal. Andyan po na, ang sabi ko po mga minamahal, kakaiba po talaga yung nararamdaman ko. Andyan po talaga na hindi po kami dalawang isip na magpa-check up po mga minamahal. Pero nung nagpa-check up po ako mga minamahal, dyan lang po sa may bayan mga minamahal. At ang
sabi lang po ng doktor sa akin, mga minamahal, andyan po talaga na baka nalilipasan lang daw po ako ng gutom, mga minamahal. Pero ang sabi ko, mga minamahal, na andyan na on time po ako na kumain, mga minamahal. At andyan talaga na hindi po chinek po yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal. Andyan po talaga na nirestahan lang po ako ng gamot, mga minamahal. At pinauwi na din po, mga minamahal. Pero andyan po talaga na yung pag-aalinlangan ko, mga minamahal, nung hindi po talaga chinek po yung baby ko, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, pag uwi po namin sa bahay, mga minamahal, wala pa pong 1 oras, mga minamahal, andyan talaga na nag-spotting na po ako, mga minamahal. Andyan po na, sinabi ko po sa mahal kong ina na andyan na nag-spotting na po ako. Sabi ko niya sa akin, tinanong niya kung masakit po ba yung balakang ko, andyan talaga na. Ang sabi ko sa kanila, hindi pa wala pa ako nararamdaman na sakit sa balakang. Sabi ko, mga minamahal, andyan na sabi po ng mahal kong ina na kung wala ka pang nararamdamang sakit sa balakang mo, andyan na hindi pa delikado. Pero pag naramdaman po yung nakaramdam ka ng sakit sa may balakang mo, andyan na sabi niya po sa akin na delikado na baka makunan ka. Sabi po ng mahal kong ina, mga minamahal, andyan po talaga na nagpa-check up po kami sa hospital po sa Bulingit, mga minamahal. Andyan po talaga na, nung pagdating po namin sa hospital, mga minamahal, andyan po talaga na, nung pagka-check po sa akin, mga minamahal, chinek po yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal, andyan po talaga na hindi po nila marinig. Andyan po ang nirekomenda po sa akin ay magpa-ultrasound po, mga minamahal, kinabukasan, balik daw po ako, mga minamahal. Nung pagka-uwi po namin sa bahay, mga minamahal, andyan po talaga na hindi pa po nagtagal, mga minamahal, nakaramdam po ako ng pananakit ng balakang. Andyan po talaga na sobrang sakit po, mga minamahal. Andyan po talaga na inintay lamang po namin yung mahal kong kuya upang hatid po kami sa hospital dahil hindi ko na po talaga kaya, mga minamahal, yung sakit, mga minamahal. Andyan po nung pagdating po namin sa hospital, mga minamahal, andyan po talaga nung chinek po ako, mga minamahal, andyan po talaga na manganganak na daw po ako, mga minamahalan. Pero andyan po talaga nang sabi po sa akin, patay na po yung baby ko, mga minamahal. Andyan po na sa oras na yun, mga minamahal, andyan po na bigla po talaga ako ng lumo, mga minamahal. Andyan po talaga na humingi po ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagkakasalang nagawa ko, mga minamahal. Andyan po talaga nung sabi po ng doktor sa akin, mga minamahal, nung pagka-check po sa baby ko, mga minamahal, andyan po talaga na sabi po sa akin na 3 days na daw pong nabubulok po yung baby po ko sa sinapupunan ko, mga minamahal. Andyan po talaga na yung first day po ng pananakit ng tiyan ko, mga minamahal, umpisa na po yun na talagang kumakalat na daw po yung lason, mga minamahal, sa katawan ko. Pero andyan po talaga na nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po talaga na pinag-ingatan niyo po ako, mga minamahal. Andyan po talaga na wala pa pong mga minamahal. Ang sabi po ng doktor na kailangan daw pong mailabas kaagad yung baby, mga minamahal. Pero andyan po talaga na nalangin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po, mga minamahal, nung pagka lumabas po nung nakaihi po ako, mga minamahal, sabay labas din po ng baby na yan, mga minamahal. Kaya sobrang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus, bagamat andyan po na nawala po yung baby ko, pero andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus sa akin. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung nakunan po ako, mga minamahal, andyan din po na wala pa pong mga 3 months, mga minamahal, andyan po talaga na pinagkaloob po sa akin yung baby ko, mga minamahal, yung second baby ko, mga minamahal. Pero andyan po, mga minamahal, yung sa second baby ko na yan, mga minamahal, andyan din po yung sobrang selan din ko po, mga minamahal, sa unang buwan, mga minamahal, hanggang sa pang-4 na buwan din po, mga minamahal, sobrang selan ko po dahil andyan po yung every month po, mga minamahal, andyan po talaga na nilalabasan po ako ng dugo, mga minamahal. Every time na umiihi po ako, mga minamahal, andyan po talaga na labas ng labas po yung maraming dugo, mga minamahal. Kaya hindi ko po talaga aakalahin na mabubuo po mo yun, mga minamahal. Andyan po talaga na sumamit po yung 4 months ko po, mga minamahal. Andyan po talaga na kinausap po ako ng doktor, mga minamahal, na sabi niya po sa akin nung pag-check up po niya, mga minamahal, andyan po talaga na may namumuong dugo na din po sa
sa tabi po ng sinapupunan ko mga minamahal, medyo malaki na din po mga minamahal. Ang sabi po na sa akin mga minamahal, 50-50 na naman daw po na mabuhay po yung baby ko mga minamahal. Andyan po sa oras na yun mga minamahal, pagka-uwi ko sa bahay mga minamahal, ang sabi po ng mahal kong ina sa akin, magsisi ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kung pagkakalob niya yung baby na yan, para sa iyo yan mga minamahal. Diyan po talaga na hindi po ako nagdalawang isip, nagpurit na nalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagsusumamo ako mga minamahal. Diyan po na araw-gabi, puri ng puri mga minamahal. Diyan po talaga nung bumalik po ako sa OB mga minamahal, 5 months ko po nun mga minamahal. Andyan po talaga na hindi ko po makakalimutan. Nagdala po ako ng Bible po mga minamahal sa mga oras na yun. Andyan po talaga na nanalangin po talaga ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at claim ko talaga mga minamahal na mawawala na po yung bukol na ay yung dugo mga minamahal na namuo mga minamahal. Andyan po talaga nung ako na po yung i-check mga minamahal. Tinanong ko po yun sa OB ko mga minamahal. Andyan po talaga nang ang sabi ko po mga minamahal kung kamusta na po yung namumong dugo mga minamahal. Ang sabi po mga minamahal ng doktor mga minamahal, andyan po talaga nawala na po talaga mga minamahal. Kaya sobrang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa mga oras din po yun mga minamahal na unti-unting nawawala na din po yung pagdurugo ko mga minamahal at hanggang sa sumapit po mga minamahal, lumipas po yung mga buwan mga minamahal hanggang sa malapit na po akong mga minamahal, nagkaroon din po ako ng mataas na UTI mga minamahal. At ang dyan po talaga na, ang dami po talagang nireseta sa akin ng mga doktor mga minamahal, pampakapit. Andyan po talaga na gamot po para sa UTI, mga minamahal. Pero lahat po ng mga gamot na yan, hindi ko po ininom, mga minamahal. Nanalig po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan man na puro tubig, mga minamahal, panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang andyan po talaga na pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bago po akong manganak, mga minamahal, andyan po yung UTI ko na yan, yung sobrang taas ng UTI ko, mga minamahal. Andyan po talaga na instant po talaga na pinababa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan po talaga nung dumating na po yung araw ng panganganak ko, mga minamahal, andyan din po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin. Andyan po talaga na hindi po talaga ako nahihirapang mag-labor, mga minamahal. Andyan po talaga na sobrang bilis po talaga na lumabas po yung baby ko, mga minamahal. Andyan po talaga na lumabas po yan na malusog, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ko talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi lang po isa, mga minamahal, yung pinagkaloob sa akin. Andyan po talaga na 2 baby girl po, mga minamahal. Praise yung Lord, baby ko po ngayon. Andyan po talaga na wala po talaga silang andyan po nakapansanan, mga minamahal, nung pinagbubuntis ko po yan, mga minamahal. Kaya maraming pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aming buong pamilya, mga minamahal. Andyan din po sa mahal kong ina, andyan po talaga na yung kalakasan ng aking mahal na ina. Andyan din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan din po na andyan po talaga na wala po kami talagang kakayahang magpatayo ng bahay, mga minapal, pero kami po pinagkalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng sariling bahay. Kaya sobrang pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless sa pinapalapatan at ating mga beloved Sister Elena Pabinito. Salamat sa ating Diyos na buhay. Tunay nga maminamahal na sa panahon maminamahal ng pagsubok at kabiguan maminamahal, maging sa kalungkutan man maminamahal, ang mahal na Panginoon ay siyang nagturo sa atin maminamahal na sa halip na tayo ay mag-question maminamahal sa mahal na Panginoon, ay binigyan tayo ng puso ng pakumbaba maminamahal, tinuruan tayo. Unang-una ating mahal na pastor maminamahal na tayo ay magsisi sapagkat sabi nga maminamahal maaring sa pamamagitan na tayo ay may mga nagagawang hindi natin alam na mali sa paningin ng mahal na Panginoon, ang siya naging lang at sa halip na tayo talaga ay mag-rebelde maminamahal, ating lubos na pinasalamatan sa mahal na Panginoon na nung tayo ay natutong magpakumbaba manumbalik sa mahal na Panginoon,
magsisimaw minamahal at muling sundin ang kalooban ng Panginoon. Tunay nga mga minamahal na totoo ang sabi ng Biblia, ang Malapaynon hindi liko mga minamahal sa kanyang pangako mga minamahal. Ang Malapaynon siyang nakaalam ng lahat ng bagay. Amen. Atin lamang itiwala at gayon na lamang ang ipinalit ng Malapaynon sa buhay nating mga kapatid na yung una nilang baby ay adawala sa kanilang mga minamahal. Subalit ito ay pinalitan ng Malapaynon ng talagang malusog mga minamahal, walang kapansanan na kanilang mga minamahal at yan ay lubos na ipinagpapasalamat sa Malapaynon. Amen. Tayo din mga minamahal saan man, anuman at kanya-kanya man ng ating pinagdaraanan mga minamahal. Tandaan natin lagi ang Diyos mga minamahal ay alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Kapag tayo ay magtiwala, tayo mga minamahal sa habag ng Malapaynon ay magpatuloy sa kanyang kalooban mga minamahal. Isang tiyak na bagay yung ngayon mga minamahal na yung nagdadala sa atin ng kalungkutan mga minamahal ay higit pa dyan ang ipagkakaloob ng Malapaynon, higit pang pala ang nakahanda para sa atin. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ituloy-tuloy na mga minamahal. Atin naman pong ibinibigay ang bubuhaton sa ating beloved sister, Mirasol de Vera. Amen. Amen. At habang siya po mga minamahal ay naghahanda, atin mo isa-isang banggitin yung pong mga additional na mag-testify po mga minamahal upang siya rin po ay isa-isang makapaghanda. Ating pong beloved sister Eileen de la Cruz, beloved brother Ramil Norva, beloved sister Jelly Ferrer, beloved brother Arman Rondelios, beloved sister Bea Aquino, beloved brother Jusain de Vera, beloved sister Aiko Aquino, beloved brother Loni Longos, at ating po beloved sister Rona de Vera. Amen. Sila po mga minamahal yung pong nasa additional testimonies po mga minamahal. At atin na pong ibinibigay yung pumato sa ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpababot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildestrada Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng mga beloved Almeda children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa lahat po ng pastoral workers, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at ipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay. Ma-share ko lang mga minamahal ang inyong abang lingkod mga minamahal. Taong 2018 mga minamahal, ang inyong abang lingkod mga minamahal ay nag-bleed ng halos 3 months mga minamahal. Sa loob ng 3 months na yon mga minamahal, on and off yan mga minamahal, 3 linggong diretso akong nagbi-bleed pero 1 linggong pahinga mga minamahal. Bilang tao mga minamahal, dahil ang inyong abang lingkod ay hindi pa nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nung panahong yun mga minamahal. Sumangguni ako at nagpa-check up mga minamahal sa mga doctors mga minamahal. Sa madaling sabi mga minamahal, tumigil yun dahil nilapatan ng lunas sa mga doctors mga minamahal. Pero ngayong 2022 mga minamahal, last year mga minamahal, muling nangyari yon sa akin mga minamahal. Sandali lang yung pagitan mga minamahal dahil halos 1 buwan lang mga minamahal. Pero yung 1 buwan na yon mga minamahal, diretso yun, wala siyang tigil. Titigil lang mga minuto o kalahating oras lang. Ang tanging ginawa ko lang noong mga panahong yon mga minamahal, tanging nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Hindi ako nagpa-check up. Ang tanging ginawa ko, dumalo ng 3 beses sa isang araw, mag-ayuno, mag-stay in, manalangin, at magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa unang dalangin ng ating ginagalang mahal na Pastor Wildestrada Almeda.
Ang inyong ubang lingkod, mga minamahal, tinatanggap at patuloy na tatanggapin ang pagpapala, ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Yung nangyaring yun, mga minamahal, hindi ko yun pina-check up, mga minamahal. Ang pagkakaiba noong 2018, huminto yung bleeding ko, mga minamahal, dahil sa doctors, mga minamahal. Pero ngayon, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus lamang, nagmumula ang kagalingan, mga minamahal. At labis-labis ko nang ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang pag-iingat, mga minamahal, na galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, hindi lang sa inyong abang lingkod, mga minamahal, ganun din sa aking mahal na anak, mga minamahal. Dahil ang aking mahal na anak, mga minamahal, na pangatlo, nakakilala na rin sila sa gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Minsan dumadalo, minsan hindi. Bilang kabataan, mga minamahal, halos hindi ko makontrol, mga minamahal, dahil ang kabataan ngayon, mga minamahal, pagkausap mo, mga minamahal, pag binibinilan mo, sumasang-ayon sila, mga minamahal, pero pagkatalikod mo, mga minamahal, sarili na nila yung nasusunod, mga minamahal. Hanggang sa dumating yung isang Friday din, ganito din, mga minamahal. Ang iyong ubang lingkod, mga minamahal, dumalo kami sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, pero yung isang aking anak na pangatlo, mga minamahal, umalis kami ng aming tahanan, mga minamahal, wala pa siya, before 9 yun ng gabi, mga minamahal, pero alam ko, sabi ko sa aking sarili, uuwi din yun, mga minamahal. Pero ang nangyari, hindi ko alam na kasama niya yung kanyang mga kaibigan, mga minamahal, na yung isang kanyang kaibigan, mga minamahal, itinakas yung kanilang Montero, mga minamahal. Ongoing yung gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, pero hindi ko alam yung aking anak, mga minamahal, ay na-aksidente na, mga minamahal, sa may dako ng Bimali, mga minamahal, sa bandang 2 a.m. ng umaga, mga minamahal. Wala akong kamalay-malay noon, mga minamahal, hindi ko alam kung ano yung nangyayari. Payapa din naman yung aking puso at saka isip, mga minamahal, dahil alam kong walang mangyayari sa aking anak, mga minamahal, bagamat hindi ko alam yung pangyayaring yun. Hanggang sa matapos ang ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus ng umaga, ng Sabado. Marami pa akong ginawa hanggang sa makatulog ako ng 11 or 10 ng umaga, mga minamahal. Sa may bandang 2:00 ng hapon, yung aking panganay anak, mga minamahal, ginising ako dahil daw po yung aking anak, dahil yung kanyang kapatid ay na-aksidente, mga minamahal. Bilang tao, mga minamahal, dahil sa aking pagkakatulog, talagang nalimpungatan ako na ang daming umikot sa aking pag-iisip. Pero laging nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus na payapain ang aking pag-iisip, mga minamahal. Dahil sa sobrang nervyos or takot ko din, iisa lang yung aking naitanong sa aking panganay na anak kung nasaan ang kanyang kapatid. Pero ang sabi niya, mga minamahal, nasa police station daw, mga minamahal. Sabi ko, napukubuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil kung ang aking anak, mga minamahal, ay sugatan, wala iyon sa police station, malamang nasa hospital yun, mga minamahal. Kaya nung nagdesisyon kami na sunduin yung aking mahal na anak sa may Binmalay Police Station kasi hindi daw sila i-release kasi menor de edad, mga minamahal. Ano na naman, mga minamahal, nagulo na naman kasi hindi ko alam kung paano kami pupunta doon dahil yung aking panganay na anak ay walang lisensya, so hindi kami makakapunta basta-basta, hindi kami makakalabas ng San Carlos nang siya yung aking kasama. Kaya sabi ko, pupunta kami sa aking bayaw na if ever na pumunta kami ng Bimalay, makakalabas kami dahil may lisensya siya. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil nung kausap ko pa lang yung aking bayaw, mga minamahal, may nagsabi na sa akin na yung aking anak, mga minamahal, ay nandoon na sa aming barangay sa bahay ng kasama niya, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang pag-iingat,
Mga minamahal, yung nangyari doon sa Montero at yung nangyaring aksidente, mga minamahal, nung aking nakausap yung aking anak, mga minamahal. Yung Montero, mga minamahal, 3 beses yun na nagpagulong-gulong, mga minamahal. Pagkatapos gumulong ng 3 beses, bumangga sa may pader, mga minamahal, na yung nagibang pader, halos 30 na hollow blocks, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kahit yung mga pulis, mga minamahal, yung mga nag-rescue, yung mga nag-imbestiga doon sa nangyaring aksidente, hindi sila makapaniwala, mga minamahal, na walang nadisgrasya o namatay sa kanilang lahat dahil halos sila, mga minamahal, puro galos lang, mga minamahal, at buhay sila. Taglay-taglay ang kalakasang nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, man. Kaya labis-labis kong ipinapagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang pag-iingat sa aking buong sambahayan sa kalakasang patuloy na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lang lahat ng kapurihan pasasalamat para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pero bago po kami magtapos, kami po ay magbaalay na isang papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hirap ba o pagsubok ang humahanap sa'yo? Problema ba ito o pag-uusig ng mundo ang sa'yo'y nagtatapon upang di na magpatuloy? Ang tawag ba niya na walang halaga o na walang dumating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kanyang ipinagagawa na ang mabuting balita'y ipahayag sa banda? Ikaw ay hindi pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniyan. Paghihirap ba o pagsubok ang humahadlang sa'yo? Problema ba ito o pag-uusig ng mundo ang sa'yo'y nagtataboy upang di na magpatuloy? Ang tawag ba niya na walang halaga, na walang dumating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kanyang ipinagagawa na ang mabuting balita'y ipahayag sa banda? Ikaw ay hindi pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tumawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniyan. Ikaw ay hindi pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniyan. Ang dakilang bagay na sa'yo'y iniyan. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Bless me, God, and praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. God bless po, mga mahal. At God bless po sa ating mga kapatid at beloved Sister Mirasol Rivera sa pinagpalang buhay na patutong niya maging sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito rin napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Imagine mo na mahal. Ayon sa kanyang patutuwa na mahal. Imagine ilang beses nagpaikot-ikot. Kaya mag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoon at talagang patuloy na nagpapala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga anak. At kailanman talagang ating pinakamamahal na Panginoon hindi nagpapabaya at laging nag-iingat sa kanyang mga pinagpalang mga anak. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. At ako po nagbibigay po ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Valdez Almeida. At ganoon din Kuya bumabati sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Nandun sa kanyang pag-aalaala, manamahal sa kanyang mga turot, aral, talagang hindi malimutan, manamahal. At ganoon din ako bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa. Sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Kuya Baboy Neer, sa kanilang mahal anak, Sister Vines Neer, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Amen. Praise the Lord. Sa inyong mga minamahal, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay natin minamahal na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy minamahal, atin muna ipanalangin minamahal yung ating coffee break ng mahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. So, unang dalangin namin, beloved Pastor Valdez Almeida, kami po nagpapasalamat sa biyat pagpapalang ito. Mahal na Panginoon na yung pinagkaloob, mahal na Panginoon. Amin sa amot dalangin na ito'y magsilbing kalakasan, panggising sa aming inaantok na diwa, mahal na Panginoon. Maging sa mga pinagmula ng mga biyat pagpapalang ito, mahal na Panginoon, ibalik mo sa kanila million times, mahal na Panginoon. Pagpalay mo kami, O Diyos. So, unang dalangin, beloved Pastor Valdez Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the host of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth,
bed where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Kamamahal na Panginoon, may praise the Lord. God bless po. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay ng patotoo. Manatili po tayong gising, mahal. At talagang bagamat minsan ay talagang gawa ng mga pagod sa ating mga trabaho, talagang hindi may buwasan talaga minsan paiglip-iglip. Ngunit ating pagsumika pa mahal dahil sayang din mahal. At tunay na ito yung mga grabing pagpapalan talagang nilaan sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Eileen de la Cruz. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Ramil Norva. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papagpuri, paglulahati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy A. Almeida at ganoon din po sa mga malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako din po lubos na nagpapuri pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nakakilala din po kami sa gawain ito sa pamamagitan nga din po ng karamdaman ng aking beloved ama sa laman na isang akit ulcer din po. Siya din po ay nasyera na isang manggagawa at hindi po nagdalawang isip na tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinayuhan nga po siya na ayuno ng 3 araw at pagkatapos niya pong mag-ayuno, siya pa instant ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po sa pagbibigay ng kabaguhan po sa buhay ng aking beloved ama sa laman dahil isa din po siya talamak sa bisyo, siya din po lubusang binago at sa ganon din po patuloy kong pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na kahit di naman po ako karapat-dapat patuloy, pa din niya ako pinanghawakan makapagpatuloy sa paglilingkod sa Kanya, paggamit sa Kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit at sa bawat araw. Andiyan ang patuloy na patnubay gabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw-araw na pangailangan, sa taglay na kalakasan at sa pagbibigay ng kalustasan sa bawat mga problema, kagalingan sa bawat mga kamdaman. Andiyan mga pagpapalang material, physical, financial, higit sa lahat sa mga pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved sister Eileen de la Cruz. Nandun nga grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, minamahal talagang bawat Kristiyano talagang hindi mawawala mang grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Andun man patnubay, maging sa patuloy pagpapapahid ng kanilang pangailangan. Ating Diyos ay talagang great provider. Talagang ipinangako na natin pinakamamahal na Panginoon na talagang tayo hindi pagkukulangin. Hindi man tayo grabing kasaganan, ngunit kailanman
hindi tayo pagkukulangin sa lahat ng ating pangangailangan. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. At atin na rin pong tinatawagan, mga minamahal, ang ating sunod na magbahagi ng buhay na patuto, ating beloved brother Ramil Norva. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jelly Ferrer. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Una sa lahat, ang pagdadakila at pagsamba ay naukulang po sa ating pinamasus. Hallelujah, praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating ginagalang Pastor Estrella Almeida. At hindi po natin makakalimutan ang turo ng ating mahal pastor po mahal. Praise the Lord. Magandang umaga na po sa lahat. Praise the Lord. Purihin po ating pinamasus. Dahil binigyan niya po pagkakataon upang pasalamatan ulit ang ating pinamasus. Hallelujah, praise the Lord. Dati-dati po naman nung wala pa po ko dito kagawain po naman talagang ang aking buhay po din po naman ay napakagulo din po naman dahil ako po ay lulong sa mga kaibigan po naman at yung mga kaibigan ko po naman ay talaga makasanlibutan po naman sa araw-araw kong pamumuhay. Talaga nakakasama ko po sila naman at lumipas sa mga taon po naman talagang palala na po aking buhay po naman. Di ko na po alam aking gagawin po naman. Kahit hindi ko po nakilala ang ating pinamasus, ako po ay nanalangin sa kanya po naman at hallelujah, praise the Lord, mipas din ang mga taon po naman, may ginamit din po ang ating pinamasus upang makilala ko siya dito ng gawain po naman, yung isang kaibigan ko po naman. At first time na ako niyaya dito naman ang gawain po naman, ako rin po ay hindi po nagdadalawang isip po naman, ako po ay sumama sa kanya po naman at first time ko to nakita ang gawain po naman, nakita ko po sila naman kung paano magpuri at magpuri sa ating pinamasus at sa aking patuloy na pagdalo po naman, tinanggap ko din po ang bautismo sa pangalan sa Jesus po naman po ko nabautismo sa tubig po naman ng paglubog ng pag-ahon. Doon ko po naramdaman ang pagpapalang espiritual nang gagaling sa ating pinamasus dahil mayroon na po akong kapayapaan sa aking puso't isipan po naman. Praise Lord. At simula na po ako naglingkod sa ating pinamasus, dito ko rin po naman dito po ko tinuruan ng ating pinamasus kung paano manalangin sa kanya po mahal at magpuri po mahal, at magsuot na may kabanalan po mahal dahil dati-dati po mahal talaga hindi rin po ako marunong magsuot na may kabanalan po mahal at hindi rin po ako marunong manalangin sa kanya po mahal, pero sa aking patuloy na pagdalo po mahal at sa aking tinuruan po ako ng ating pinamasus kung paano po magpuri, manalangin sa kanya po mahal. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At dati-dati po mahal nung hindi ko po nakilala ang ating pinamasus. Minsan po naman may dumarating po sa ating physical na pangatawan po naman katulad ng trangkaso, lagnat po mahal. Talagang agad-agad po naman magte-take agad ako ng gamot po mahal. Pero nandito na po ako gagawain po naman sa unat dalangin lang po ng ating ginagalang mahal pastor po naman. Ako po magsisi manalangin, ako po pinapagaling ng ating pinakamasus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti din po ating pinamasus dahil dati-dati po naman pag dumadalo ko sa gawain po mahal talagang minsan nag-sacrifice po ako mahal, nagbabike lang po ako mahal at minsan nilalakad ko po mahal galing sa bahay papuntang highway po mahal, pero sa katagalan po naman may hinipo din na ating pinamasus upang bigyan niya po ako ng service po mahal. Ngayon po mahal binigyan po ako ng service ng motor ng ating pinamasus na aking po nagagamit sa kanyang banal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ng ating pinamasus dahil napakarami po ang kabutihan ng ating pinamasus ginawa po sa aking buhay po mahal. Kung hindi ko po nakilala ang ating pinamasus, hindi ko lang po alam kung nasaan na po aking buhay po mahal, pero talagang napakabuti po ng ating pinamasus at patuloy niya akong kinakabagan po mahal. Patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal lubasan po mahal. Napakabuti din po ang ating pinamasus dahil nung nakaraan po naman, nung nakarang linggo po naman, hindi na po linid sa inyo po naman, pero papato ko lang po dahil sa kabutihan ng ating pinamasus. Hallelujah, praise the Lord, dahil wala po ko ibang tinataas, pinupuri ang ating pinamasus po lamang dahil ako po nakapunta po doon sa dapo ng Coron po naman. Pagbiyahe pa lang po namin naman mahal, talagang napakabuti po ng ating pinamasus dahil nakakarating po kami doon naman mahal nga ligtas po naman mahal at doon ko po nakita po naman ang kabutihan ng ating pinamasus kung paano po gumawa ng kabutihan ng ating pinamasus dahil simula kaming dumating doon po mahal, talagang higit isang linggo kami doon po mahal, talagang hindi po kami pinabayaan ng ating pinamasus. Praise the Lord. At purihin po ang ating pinamasus dahil nakita ko yung kauhawan ng ating mga kapatiran po naman sa ating mga manggagawa po mahal, katulad ng ating golden preacher po mahal. Nakita ko po sila po mahal kung gaano
kadalakan sa kanila po makita ang ating mga Golden Preacher at sa kanyang anak po na mahal. Grabing kadalakan po sa kanilang mga puso po na mahal. At nung nagsimula na po ang gawain po mahal, nung pagtapos po mahal, nakasama ko po ang ating Golden Preacher po mahal at si Sister Divine po mahal. Hanggang naglalakad kami po mahal, wala po silang ibang narinig po. Wala po ko ibang narinig sa kanilang boses po mahal. Sinabi po nila hanggang nag-uusap sila mag-ama po mahal, napakabuti ng ating Panginoon Jesus dahil nung kasagsagan ng gawain po mahal, talagang wala po talaga, napakaganda po ang panahon po mahal. Pero nung natapos na po ang gawain, doon po mahal, unti-unti pong bumuhos ang ulan po mahal. Praise Lord! Purihin po ang ating Panginoon Jesus dahil natapos po ang kanyang gawain po mahal, nga wala pong ulan po mahal. Pero nung pagkatapos po mahal, talagang dyan po bumuhos ang unti-unti ang ulan po mahal. Praise the Lord! At doon ko po narinig sa kanilang mga grabing pagpupuri na sa ating Pinamisus. Talagang kami po patuloy iningatan po mahal. Kahit nung pag-uwi po namin po mahal, talagang minsan po mahal, dahil sa sama ng panahon po mahal, pabago-bago po yung schedule po namin po mahal. Pero doon ko po nakita ang kapangyarihan ng Malapinoon nga kung sa atin lang po mahal, talagang napaka-posible po mahal. Pero dahil sa aming dadaungan po mahal, bawal po kami doon po mahal sa dapo ng koron po mahal. Pero binigyan po kami ng wisdom ng Malapinoon. Sa ibang lugar na lang po kami mahal, dadango po mahal sa dapo ng bintuan po mahal. Medyo may kalayuan din po sa mismong bayan po yun po mahal. Pero yun ang pinaisip ng Malapinoon para doon kami makababa po mahal. At nakarating din po mahal sa aming patutunguhan po mahal nga grabing pag-iingat ng ating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At provided niya po lahat-lahat na pangailangan po namin mo mahal. At sadyang napakabuti po ng ating Panginoon Jesus. Ay isip-isipin ko lang po mahal kung wala ka sa mahal Panginoon, talagang napakahirap po din po mahal. Pero sa kabutihan lang po ng ating Panginoon Jesus, lahat-lahat ng bagay po na mahal, talagang provided po ng ating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, praise the Lord. Hindi ko mo po isa-isa ang kabutihan ng Malapinoon. Pero lahat ng kapurihan, napapasalamat at papagdakila, pagsamba ay nauko lang po sa ating pinakamisis po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, ating beloved brother Ramil Norvas. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po na ganong kabuti ang pinakamamahal na Panginoon. Talagang maging ang mga pagpapala, talagang nagle-level up din man mahal. Una man mahal siya nagbibisikleta, siya nagtsatsaga sa pagbibisikleta lamang dumalo sa gawain. Nakita ang kasipagan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang siya binigyan ng motor ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa kanyang patuloy paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andun minamahal, sila makapunta sa dako ng Palawan. Minamahal, grabe rin pagpapala. Ayon nga rin sa kwento ng mahal na kapatid na talagang grabing kagalakan ng ating mga minamahal na kapatid doon. Minamahal, talagang sila'y sabik na makakita ng mga manggagawa dito na nagmumula sa San Carlos. Minamahal, talagang grabe, parang talagang bawat daw salita mo minamahal kapag ikaw ay nagsalita tungkol sa kabagan ng pinakamamahal na Panginoon, talagang makikinig sila ng mainam. Nandun talaga yung grabing kauhawan nila minamahal. Talagang sila lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito na yung minamahal ang ating mga minamahal na kapatid doon. Bagamat sa grabing layo nila minamahal, sila binigyan ng grabing pagpapala na pangunawa at talagang kasabikan sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang mapalad nga tayo dito minamahal dahil ating mga minamahal na manggagawa, ating beloved ordained preacher, ang ating mga minamahal na manggagawa, malimit natin nakakasama dito. Ngunit sila minamahal halos 1 taon lamang minamahal. Ngunit talagang nandun kanilang pinapakita minamahal ang grabing kanilang pagpapahalaga. Ito ay isang grabing pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patutumin ng mahal.
atin na po binibigyan mong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Jelly Ferrer. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Will de Estrada Almeda at lagi rin po nating inaalala ang mga turot aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran, isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagkakataon pong ipinagkaloob po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan pong muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanya pong kamanghamanghang gawa sa amin pong buhay. Tunay nga po na pinapasalamatan ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po niya sa amin po mga minamahal dahil nga po nung isang araw lamang po mga minamahal, ako po kasama po ang akin pong mahal na ina po mga minamahal. Kami po ay nagbiyahe po mga minamahal gamit po ang amin pong kotse ng mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang kami po ay nagbibiyahe sa hindi po inaasahang pagkakataon po mga minamahal, bigla pong bumuhos ang napakalakas na ulan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung buhos po ng ulan po mga minamahal papunta po sa inyo pong abang lingkod na sa amin pong sasakyan na sinasakyan po ng mga minamahal. Tunay nga po na kung titignan po yung daan mga minamahal, halos wala po talagang makita po mga minamahal. Ngunit naririyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay ko po itong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maalala ko nga rin po mga minamahal dahil nga po nung nakarang linggo nga lang po mga minamahal na meron pong isang balita po mga minamahal na ganun din po nangyari po mga minamahal. Malakas ang ulan, madulas po ang daan. Ngunit sa kanila po mga minamahal, meron pong SUV na lumipad po mga minamahal dyan po sa bandang Esitex po mga minamahal. Ngunit dahil nga po nasa atin ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pag-iingat din po sa akin pong minamahal na ama po mga minamahal, sa kanila rin pong pagbebiyahe po mga minamahal. Tunay nga po na napakadali nga pong maka-meet po ng disgrasya sa daan po mga minamahal. Sinasabi nga po nila na wala nga pong magaling na driver po mga minamahal. Ngunit tayo po ay may Diyos na nag-iingat, kaya tunay ko po yung ipinagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang mga pagpapala po niya sa amin po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na maalala ko rin po mga minamahal. Meron po yung isang gabi po mga minamahal na sobrang sakit din po ng ulo ng iyo pong abang lingkod po mga minamahal. Nariyan nga po na inakala ko nga po mga minamahal na tutuloy po siyang trangkaso po mga minamahal. Kinabukasan po mga minamahal. Ngunit ang ginawa lamang po ng iyo pong abang lingkod po mga minamahal ay nagsumamo po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpuri. Tunay nga po na kinabukasan wala na po yan lahat. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat-lahat po ng mga pagpapala po mga minamahal. Tunay nga po na kung ililista po isa-isa po mga minamahal ang mga pagpapala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin po mga minamahal. Tunay nga po na hindi po mauubos ang isa pong gabi po mga minamahal. Kaya tunay ko pong ipinagpapasalamat yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat rin po ako sa lahat-lahat po ng pagpapala, sa pagpapalang spiritual, pagpapalang physical, at higit po lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya bago po kami magtapos po mga minamahal, nais po naming alayan ng ating pinakamamahal ng Panginoon Hesus ng mga makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
hide away from me. Yes, I know my God's in the day, and I know His word never fails, and I know that God made a way for me. Salvation is here. Praise the Lord. Hallelujah. Hope has found its home within me. Now that I've been found in you, let all I am be all you want me to be. 'Cause all I want is more of you. Let your presence fall upon us. I want to see your face to face. Let me live forever, lost in your love, yeah. 'Cause all I want is more of you. 'Cause all I want is more of you. 'Cause I'm living for this cause. I lay down my life into your hands. And I'm living for the truth, the hope of the world. In you I stand. 'Cause all I want is you. Let your presence fall upon us. I want to see your face to face. Let me live forever, lost in your love, yeah. 'Cause all I want is more of you. 'Cause all I want is more of you. And I'm living for this cause. I lay down my life into your hands. And I'm living for the truth, the hope of
lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Ating beloved Sister Jelly Ferrer sa pinagpalang buhay na patutuang yan maging papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal talagang yun sa ating patutuan natin, mahal na kapatid, talagang napakaraming pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa mga grabing pag-iingat, minamahal. Sa totoo lang, talagang maging ang mga disgrasya, minamahal, walang taong kayang pag-ingatan ng sarili, maliban na lang pag-ingatan ng Diyos, minamahal. Sa totoo lang, talagang nakaambang lagi ang disgrasya sa tao, madulas ka nga lamang, minamahal, sa lugar, sa mga tiles o sa banyo, minamahal, pwedeng mahampas ang ulo, minamahal. Talagang maraming aksidente naman pwedeng mangyari, minamahal. Kung di tayo pag-ingatan ng Diyos, talagang walang mangyayaring pag-ingat, minamahal. Talagang hindi natin maingatan natin sa sarili. Kaya ganyan ang ating nakakilalang Diyos sa ministeryo ito na talagang grabe nag-ingat, nagpo-provide ng lahat ng pangailangan, talagang Diyos na nagmamahal sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po natin bigay minamahal sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Arman Rondelios, minamahal, ating tayo muna tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating muna ipagpagyang at mga inaantok na diwa na mahal. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. What a mighty God we serve. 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 Let us clap and praise the Lord. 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 Let us sing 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 and praise the Lord. Let us dance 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 and praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me
to sing a song. He taught me how to love. I pray to be the servant of the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi ng buhay ng patotoo. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother, Arman Rondelio. So, amen, praise the Lord. Wala po. Amen, praise the Lord. Kung wala po, atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved Sister Bea Aquino. Ating beloved Sister Bea Aquino po. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother, Joseph De Vera. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise At the Lord. dobleng Hallelujah. paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldis Radalmeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng pastor workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalob niya muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa mga kabutihan na ginawa niya sa aking buhay. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisu sa kaisa-isang buhay at patuloy na kalakasan na ipinagkakalob niya po sa akin at sa aking buong sambayan. Gayon din po mga minamahal, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisu sa buong school year yun na yun mga minamahal. Andyan po yung katalinuhan na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Paisu sa mga panahon yung mga minamahal. Andyan din po mga minamahal sa pag-iingat niya po sa aking pagpasok, maging sa aking pag-uwi. Kaya pinapasalamatan ko rin po yan sa ating pinakamamahal na Paisus. Gayon din po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa mga pagpapala na hindi na po namin hinihingi, ngunit ipinagkakaloob na po ng ating pinakamamahal na Paisus. Gayon din po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa mga pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan, magmula po sa mga pagpapalang pisikal, financial, material at higit po sa pagpapalang spiritual at bagamat hindi man po karapat-dapat ay ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Paisus gamitin sa kanyang banal na upasan bilang isang mga awit. Kaya hanglaat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Bea Aquino sa pinagpalang buhay na patutong yan, minamahal. Talagang ganyan po minamahal. Talagang sabi nga, kami mga pagpapalang yan, grabe ng pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa kanyang patuloy na pagpapasalamat din sa patuloy na biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe na mga himala na binigay na pinakamamahal na Panginoon sa kanyang buhay at grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin pong bigyan ng pagkakataon, ating mga kapatid, medyo may natitira pang oras. Minamahal, ating beloved brother Joseph De Vera. Amen, praise the Lord. Upang siya makapagpasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. O pinakamataas ng puri, paglawala ating magdakilang pasama. Ano ko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Doble paggalang po sa ating ginagalang binamahal beloved Pastor Wildy Estrada Almeida asa di malilimutang aral at turo ng ating ginagalang binamahal beloved Assistant Pastor Lino Selwyn sa buong beloved Almeida family, beloved pastor workers, elders na kapili po natin ngayon at sa inyong mga kapatid na isang magpapalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuning po pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dapat ako'y nabigyan ng pagkakataon upang siya'y mapasalamatan sa mga kamanghamang gawa ng ating pinagmamahal sa aking buhay. Dati ating mga minamahal ng ako'y hindi pa nakakadalo sa mga nagawa itong mga minamahal. Nariyan ng aking mga bisyong alak, pagsusugal mga minamahal, pagsigarilyo mga minamahal. Matagal din po aking
ilagay bisyong mga minamahal. At nung ako'y dinala ng ating beloved brother dito sa banal na gawain na ito, at napabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ng aking mga bisyo ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Lubos-lubos ko na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagbabago sa aking buhay. At ako'y nagpupuhin ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa papalang pinagkakalaw niya, papalang pinansyal, physical, igit sa lahat, mapaparang spiritual. Kaya dito na naman po, pinakasapuri, pagluwal, pagdakili, pasamba. Ay nakulang mo sa ating pinakamamahal na Panginoon po na. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved brother Jose de Veras. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ito rin talagang sa ating buhay, manamahal, talagang di natin kayang baguhin ang ating sarili. Manamahal, talagang maging sa ating mga dati-dati nga talaga na grabe ang mga ating mga bisyo, manamahal, na kung ating titignan talagang salamat na lang sa pinakamamahal na Panginoon. Talagang napakalayo ng agwat natin, manamahal. Dahil dati-dati, manamahal, yung mga bisyo natin, kung di natin maisip, manamahal, na talagang ang layo na sa atin, manamahal, talagang inalis ng pinakamamahal na Panginoon. Dati talagang nandun, manamahal, ang grabing pinagkakagastusan pa rin sa mga bisyong yan at nagiging sanhi pa rin ng mga grabing karamdaman niya. Ngunit tayo pinalaya ng pinakamamahal pa noon, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon, ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At dyan na po, manamahal, nagtatapos. Manamahal ang mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, manamahal. At ang kapurihan at pagpapasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon habang naghahanda po ang ating beloved choir. Amen. Praise the Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi nalulumas. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit, may bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal. Ating pong sabayan ng mga papuring awit. Dadalhin po sa ating mga beloved choir. And our beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you all. Bago natin patuloy ang isang huling awitin, maminaman natin ni mahal. Mga awit tayo po muna ay dumalangin. Nagilat mapagpala namin Diyos sa manami sa langit. Kami napakabait. Pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, hallelujah, hallelujah. Sa umagang ito, nalikluhod kaming lahat. Nagsusumamo. Lumalapit sa iyo upang humingi ng kahabagan. Patawarin mo kami sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamaling, mga pagkakasan. Tulungan mo kami malapit sa magdamag na ito. Huwag mo kaming biguin. Ipadama sa amin ang pagkatamis na precision na siyang kailangan ng bawat isa sa amin. Sa pagkalahatang panalangin na aming minamahal, ginagalang ng Pastor Will Estrada Almeda, ng kanilang mga beloved children, na aming pong sinasaway ang mga demonyo ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Anoint this last song, Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord.
po natin ang ating malapanig Bishop Choir. Praise the Lord. Gising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na magkapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Pagising sa umaga, naalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Praise the Lord, oh praise His holy name. Oh praise to our good Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Oh Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to lay far away. Oh, in the mighty name of Jesus, there we all can stand before. Oh, in the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, and praise Jesus, give me victory. Oh, glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, and praise Jesus, give me victory. Oh, glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord in heaven, praise the Lord in heaven. Hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord in heaven, amen. Hallelujah, praise the Lord. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. By my spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, but my spirit, saith the Lord. It's not by might, nor by power, but my spirit, saith the Lord. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. By my spirit, saith the Lord. Oh, there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power, the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name. There's power in the name.
power in the name of our Lord Jesus Christ. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of our Lord Jesus Christ. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Oh, Jesus is the name. Oh, Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Oh, Jesus is the name. Oh, Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. By my spirit, said the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, Lord, Lord, Lord. Praise the loving God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat. Amin, napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus sa iyo pumuling pagkilos sa aming kalagitnaan. God bless you, choir. At patuloy tayo sa ating banal na gawain, maminamahal. Magandang umaga na po sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran na ating kapiling sa buong magdamag. Narito po tayo sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida. And we always remember and cherish blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children-in-law, great-grandchildren, at sa ating mga beloved workers, beloved elders of the church, ating minamahal na mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, at para sa ating kaalaman, maminamahal sa ating mga webcast viewers, we are not paid here. Hindi po kami binabayaran dito. Para sa inyong kaalaman, hallelujah, kami po ay nagpapahayag kung paano pong sumamba sa ating mahal na Panginoon, at amin pong pinapakita na sa buong mundo, mayroon pong nangangaral ng buong katotohanan. Mayroon pong maraming mga nagkokomentaryo sa atin, maminamahal, sa webcast, sa YouTube at Facebook, na pinabulaanan yung ginagawang mga himala na malapit sa ating mga buhay. At sila po ay nagkakamali. Sila po ay ginagamit lamang ng kalaban para siraan ang totoong iglesia ng ating mahal na Panginoon. Talagang sa buong mundo, maminamahal, we have already 48, if I'm not mistaken, 48 outreaches throughout the world, not including dito po sa loob ng Pilipinas. Dito po sa Pilipinas, at curated na po, buong Pilipinas na po, Luzon, Visayas, Mindanao, ang ating gawain. Dito lang po sa Pangasinan, nasa kulang-kulang 10-11 outstation na po ang Pangasinan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. Kaya kami po ay nagla-live webcast. Ang aming pong layunin ay upang aming matulungan yung ating minamahal na mga kababayan at mga kapwa-tao, iba't ibang lahi sa buong mundo na may mga karamdaman na kung sila po ay maniniwala, magtitiwala sa ating mahal na Panginoon, sa ating Diyos na buhay, ang ating mahal na Panginoon Jesucristo. Wala po kaming ibang tinataas dito, at lalong-lalo, ulitin ko, hindi kami binabayaran dito. At kusang loob po namin ipinapahayag ang mga patotoo. Hallelujah, para sa inyong kaalaman. Yung inyo pong mga nababasa diyan sa mga comments, mga minamahal, hindi po yan lahat ang ating minamahal mga kapatiran, at mayroon pong mga sumisingit diyan na hindi natin alam anong kanilang mga layunin. Maaaring pong sinisiraan ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, pero hindi kayo magtatagumpay dahil ang aming tinataas dito ay walang iba kundi ang Diyos na buhay, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin natin mahal na Panginoon. Tayo magpatuloy mo minamahal. Narito na po tayo sa pagpapaliwanag, sa pagbibigay na napakahalaga po nito.
ito po, minamahal, ay isang utos ng Diyos, ordinansa ng Diyos, na kinakailangang sundin natin dahil kung hindi natin sundin, minamahal, sayang din lamang yung atin pong mga pagsunod sa kanyang banal na kautusan. At ang sabi po dito sa Malakias, Kabanatang 3, Talatang 7, mula na mga karawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin. At hindi ninyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayunmay, ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Take note, maminamahal, sa verse 8, sabi po sa English, will a man rob God? Yes, yet ye have robbed me. But ye see wherein ye have robbed thee, in tithes and offerings. Ang tao daw pala, ang Kristiyano, lalo na Kristiyano, na hindi nagbibigay ng kanilang kasampung bahagi at handog ay naturingang magnanakaw. Masakit na salita, pero ito'y katotohanan. Amen. Ang sabi ng Biblia, ang katotohanan ay iyong malalaman at ang katotohanan na magpapalaya sa iyo. So, mapalaya ka sa silo ng dyablo, sa kahirapan, sa karamdaman, sa mga problema, sa mga suliranin. Amen? Lalo na sa kahirapan. Yung kahirapan ngayon, maminamahal. Talagang kahit ano na pong ginagawa ng ating mahal na gobyerno dito sa Pilipinas para lamang yung pong mga more than 30 million Pilipinos na nagugutom ay matutustusan ng programa ng gobyerno. Pero hindi natin alam, ang sikreto lang pala ng masaganang pagpapala nasa pagbibigay lang pala ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Paano ka nga maminamahal pagpapalain kung hindi ka marunong magbigay na ito po'y utos ng mahal na Panginoon? Diba? At mayroon tayong nalalaman na ang Diyos, ang tao ang gagawa, ang Diyos ang may awa. Amen? Amen? So dito sa Biblia, gusto mong makahulagpos sa pagkatali, sa kahirapan, sa problema, sa suliranin, sa karamdaman, maliwanag ang sinabi ng banal na kasulatan na ikaw ay kailangang magbigay ng ikasampung bahagi tandog. Kaya pala ang mga tao maminamahal, grabing hirap. At nariyan ang sinabi ng mahal na ebanghelista, ng propeta ng Diyos, ang mga mayayaman lalo pang yumayaman, ang mga mahirap lalo pang naghirap. Bakit? Ang mga mayayaman maminamahal, tingnan niyo po, may dapat na batas na sundin para magbigay ng buwis. Gumagawa sila ng tax evasion. Hindi sila sumusunod sa utos ng ating mahal na Panginoon, ng utos ng gobyerno. Lalo na dito sa utos ng ating mahal na Panginoon. Dahil naghihinayang sila. Pero bakit mo pang hinayangan? Simple lang ang dapat nating alamin. Yung hangin na ating nilalanghap, kanino galing yan? Yung ating buhay, kanino galing yan? Sa isang iglap, kitilin ang buhay mo, kunin ang buhay mo, wala kang magagawa. Dahil may Diyos, totoong may Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang kanyang utos ay kinakailangan nating sundin. Dahil kung hindi mong susundin, kahit ikaw pang pinakamayaman sa buong mundo, ang kahinatnan mo, patungo pa rin sa dagat-dagat ng apoy. Dahil hindi ka sumunod sa utos ng ating mahal na Panginoon na ang ikasampung bahagi tandog na pag-aari ng Diyos kailangan mong ibigay sa kanyang gawain para magamit yan sa pamalakaya ng mga kaluluwa. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kami po dito sa Jesus Miracle Crusade, International Ministry ng mga mananampalataya, pinagpala na po kaming lubos. O kaya kung hindi po kami pinagpala, magpupuyat ka ba ng buong magdamag ng Biyernes ng gabi? Mula alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado? Kung talagang hindi ka pinagpala, grabe maminamahal, ang gumagawa lamang diyan ay yung mga pinagpala na nagtatapat, nagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dahil kung hindi ka pa marunong magbigay, aba maminamahal, hindi ka magtsatsaga, anong mapapala mo? Bakit ka magpupuyat?
kagandang matulog sa kwarto, di air condition ka pa, di kama ka pa. Sa buong magdamag talagang pinipilit mong idilat ay yung mga mata para purihin ang ating malapay nun. Bakit? Dahil iniibig mo ang ating Diyos. Iniibig mo ang iyong kaligtasan. Kaya ngayon, maminamahal, nagpupuya tayo at ating pinapakita na tutuhanan ang ating pong lilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kung itong pagbibigay lang na napakasimple, in terms of money, ang tao talaga maminamahal ay talagang nandyan at tumitingin. Pinaghirapan ko na to, bakit ko pa ibibigay? Pero alalahanin po natin, ang sabi ng Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi, tandog, ay hindi pag-aari ng tao. Ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon. Ito'y banal sa paningin ng ating Diyos na buhay. Lahat ng mga banal ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Holy. Kaya nga, kapag hindi ka pa natuto na magbigay ng iyong ikasampung bahagi, tandog, gaano man kaganda ang iyong nagawa sa iyong buhay. Ikaw man ngayon, mananampalataya o hindi mananampalataya, maminamahal. Hallelujah. Sa ayaw mo at sa gusto, kung anong sinabi ng Biblia, huhusgahan ka. Dahil itong Bibliang ito ang batas ng mahal na Panginoon na kinakailangang sundin ng bawat mananampalataya at bawat tao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, ang tao daw na hindi nagbibigay ng ikaputandog magnanakaw. So ang ibig sabihin, kung hindi mo ginagawa ito, nagagawa mo ng pagpupuri, nakapanalangin ka na, nakasamba ka na, 3 times a week pa. Amen. Amen. At nagpapagamit ka sa gawain ng mahal na Panginoon bilang mangangaral, bilang katuwang ng ating mga ginagalang na beloved parents in the Lord. Pero pagdating sa pagbibigay, hindi mo ginagawa. Hindi ito pangungonsensya, kung hindi pagtuturo sa bawat mananampalataya na kapag hindi mo ginagawa ito, useless din. Ang sabi nga ng Santiago 2:10, nasunod mo ang siyam, pero ang isang utos na ito, itong ikaputandog, hindi mo na ibibigay. Walang langit na iyong makamtan. Walang kaligtasan na iyong makamtan. Dahil sinabi ng 3 John 1:2, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Kung ikaw ay magbigay ng iyong ikasampung bahagi, tandog. Pero kung hindi, maminamahal, wala ngang kakayahan ang mahal na Panginoon para sawayin ang mga mananakmal. Ang may kakayahan lamang ang Diyos kapag ikaw ay maging matapat. Sabi niya sa Malakias 3:11, dalhin ninyo ang inyong buong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Sabi ng mahal na Panginoon, subukin niyo ako sa mga bagay na ito, kundi bubuksan ko ang mga dungawan sa langit, ihulog ko isang pagpapala, walang sapat na silid na kalalagyan. Sa 11, sasawayin ko ang mga mananakmal. Ibig sabihin, masasaway lamang ang mananakmal na kahirapan, problema, suliranin, gutom, karamdaman mo, mga araw-araw na kinakaharap mo, mga kabigatan sa iyong buhay, mawawala lamang yan. Dahil mga mananakmal lahat yan Kapag ikaw ay maging tapat, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yan, sabi ng unang Korinto 4:2, gusto ng mahal na Panginoon sa kanyang mga anak, masumpungang tapat. Kaya maliwanag ang mga salitang ito na kapag hindi natin sinusunod, sinabi nga ng Romans chapter o book ng mga taga-Roma, kabanatang 2, talatang 13, sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Sinabi rito, for not the hearer of the word of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Kaya gaano man kaganda ang ating pagpapaliwanag dito, nagbibingi-bingihan tayo, di natin ginagawa itong utos na ito. Useless ang mga kautosang ito sa harapan ng tao. Kaya kami maminamahal, pinagpalang lubos. Ang mga cancer, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes, nagsigaling. Bakit? Dahil ang Diyos naming pinagsisilbihan, pinaglilingkuran, na naging matapat kami.
Siyang nagpapagaling sa aming mga karamdaman. Siyang nagbago ng aming buhay. Siya ang tumugon sa aming mga dalangin. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Yung isang kapatid natin, maminamahal, na nagtitestify diyan sa dako ng Palawan, sa may Kulyon. Imagine yung babayaran ng kanyang nahayuan na isang mananampalataya, 300,000. Yung kanyang anak na ospital, pinababayad ng 300,000. Wala silang masusulingan. Mahirap lamang. At halos sa mga makaawa, nakipag-usap sa mga barangay officials para makalabas ang kanyang anak, maminamahal. At ang sabi ng ating mga ngaral, magtiwala ka sa ating mahal na Panginoon. Walang imposible sa ating Diyos sa buhay. Alam niyo, maminamahal, bago pa sila umalis para maghanap, may isang taong lumapit sa kanya. Anong problema mo? Mayroon akong babayaran, 300,000. Sabi niya, sagot ko na ang 100,000. Imagine, maminamahal. Pamaya-maya, sabi na, opo, pero hindi pa rin po kami makalabas dahil mayroon pa rin 200,000 na naiwanan. Nung marinig maminamahal ang mga nasa ospital, yung nasa ospital na nagtatrabaho, sobrang laki. Sabi na, halika, akin na yung mga papel mo. Pipirmahan namin. Kaming lahat na nandito. Kami nang bahala diyan. Makalabas na ang iyong anak. Pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon. Grabe maminamahal. Ang sabi niya, wala kaming ginastos kahit piso. Ito po yung mga baguhan. Ito yung mga baguhan pa. Dahil kailan lang po ito nahayuan. Mga nagpaalam sa akin maminamahal, bago mag-June. Itong mga Mayo lang, naghayo-hayo doon sa isang sitio. Yung anak pala niya may karamdaman, hinayuan nila doon sa ospital. Sa sobrang tagal na sa ospital, nilihans nila doon, pinagaling ng mahal na Panginoon. Kaso nga, hindi makalabas dahil pinababayad ang 300,000. Pero buhay ang Diyos nating pinaglilingkuran. Hindi lang nagpapagaling sa karamdaman, lumutas pa ng problema. Lahat ng kanilang mga bayarin, binayaran ng mga hindi niya kilalang tao. Bakit? Kaya ng Diyos maminamahal. Hallelujah, alam ng mahal na Panginoon ang pangailangan natin. Kaya mga Kristiyanong tunay, hallelujah, kumikita lang yan ng 100 isang araw, yung 20 pesos diyan, nasa tabi na yan. Hallelujah, araw-araw yan. Pagdating ng Miyerkules, binibigay ang kanyang ikasapung bahagi tandog. Pagdating ng overnight, binibigay ang kanyang tithes and offering. Pagdating ng Sunday, binibigay ang kanyang tithes and offering. Kung kikita siya ng 1,000, ang 200 para na sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung may 10,000 siya, 2,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Masinop ang mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Kaya ganito kalago ang banal na iglesyang ito. Wala kaming inaasahan sa buong Pilipinas. Puro mga Pilipino po itong inaasahan ng mahal na Panginoon. Pero mga matatapat na. Kaya patuloy na nakatayo ang banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Purihin natin mahal na Panginoon. Magising na po tayo, maminamahal. Dahil atin na pong ipanalangin ang ating pagkakaloob. Alam ko po na alam na nating lahat. Pakigising na lang ng medyo nagtutulog-tulugan. Alam natin ang ating mga tungkulin. Kaya atin pong tinatawagan ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez, upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob. At tayo na po'y magising na maminamahal para makinig na ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Dahil natin mga ngaral. Praise the Lord.